Lord, purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Lahat ay magsabing, Praise the Lord! Amen. Hallelujah. At mga minamahal, sa oras ito, ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus ay magsisimula na ang ating Friday Overnight Prayer at lahat ay hinihiling na isang tabi na kung ano man ang ating mga ginagawa at isentro ang ating puso at isipan sa ating gagawing pagpupuri. Sa gabi ito ang ating Friday Overnight Prayer at bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilap, pagsimba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganoon aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang Evangelista Willis Almeida, dahil tayo prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimutang turo at mga ginitong aral na iniwan ng ating dearly beloved and Pastor Willis Almeida, Willis Almeida, ating beloved Mama Dear, at ganoon din sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, Subong Almeida family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved at divine, sa inyo, mga minamahal na kapatiran. Ako ay bumabati magpalang gabi sa ating lahat at maging sa inyo, mga beloved Facebook and live webcast sa viewers sa YouTube. Aking pinapabot ang pagbati ng mapagpalang gabi at kung ano mga oras sa inyo, mga minamahal kung saan kayo naroon. At mga minamahal, tayo ay pinagpala dahil mga minamahal, muli ay naririto tayo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Binigyan muli ng ginito ang pagkakataon nito upang sama-sama nating maluwalhati, masamba at papasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't mga minamahal, huwag nating sayangin ang pagkakataon nito. Huwag natin sayangin yung ating pagparito. Mga minamahal, yung iba sa atin, mga minamahal, pagod ang pisikal na katawan dahil sa galing pa tayo sa trabaho, bumiyahe pa tayo sa malalayong lugar. Mga minamahal, kaya talagang kinakailangan na sulitin natin yung ating pagpunta dito. Mga minamahal, huwag nating gawin, mga minamahal, na parang inilipat na lamang natin yung ating tulugan. Mga minamahal, huwag nating tulugan ang ating dakilang Diyos, kundi pumarito tayo upang sikapin na magising at mga minamahal, upang mapapurihan ng lubos ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, talagang sikapin natin na tayo ay magising, mga minamahal, sa ating gagawing pagpupuring sa gabing ito na para sa ating pinakamamahal. Dahil napakahalaga ng pagpupuri na ating ginagawa, dahil yung ating pagpupuri, mga minamahal, ito ay kapangyarihan. Ano mang karamdaman ang taglay natin kapag tayo nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, yan ay kanyang pinagagaling. Ano mang mga problema, mga suliranin ang ating daladala, pasan-pasan sa ating mga buhay sa oras na tayo nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, yung mga bagay na yan ay inaayos ng ating pinakamamahal na pinususpurihin ng ating dakilang Diyos. Kaya't walang dahilan upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal. Sabi sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, talata 42, mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Mga minamahal, sa ating pagpupuyat, kinakailangan na tayo ay mga minamahal magpuri sa ating dakilang Diyos upang mga minamahal talaga tayo ay maging handa. Mga minamahal, dahil hindi natin alam kung kailan babalik ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't mga minamahal, talagang sigapin natin na ating lubos na mapapurihan ang ating pinakamamahal upang ating may pabot ang ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sabi sa aklat ng mga awit, ang Kabanata 100 sa English, mga minamahal, make a joyful noise to the Lord, all ye lands, serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Napakalinaw ang sinasabi ng ating dakilang Diyos sa talatang ito. Mga minamahal, nung mga kaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Mga minamahal, talagang napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito nating nabasa. Kinakailangan na sa ating pagpupuri ay talagang nakikita yung buong kagalakan. Mga minamahal, pagpupuri
na buong kalakasan, buong puso, isip at kaluluwa na ating maipaabot ang ating pagpupuri sa pamamagitan ng mga bagay na yan. Mga minamahal, hindi mga minamahal nagpupuri na talagang para tayong nabibigitan o mga minamahal na nalulungkot. Dahil ang dahilan ng ating pagdalo rito, ang at Diyos na pinupuri natin ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't mga minamahal, marapat lamang na ating napapurihan ang ating pinakamamataas. Marapat lamang nating may paabot ang ating pinakamataas sa pagpupuri at ang ating marabdob at taos po sa pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sabi sa aklat ng Awit, kabanata 148, babasahin ang buong talata. Mga minamahal, sinasabi ng ating dakilang Diyos na lahat ng kanyang nilikha ay kanyang inutusan na magpuri sa kanya. Kaya't naririto tayo, bagaman mga minamahal talagang gabi, ay kinakailangan magsakripisyo, kinakailangan magpuyat, dahil ito ay pagkakataon na binigay ng ating pinakamamahal para sa atin upang tayo sama-samang mapapurihan siya. Malulati masang pasalamat sa Espiritu at sa katotohanan sa ating pagpupuri. Nararamdaman natin ang grabing kagalakan na nanggagaling sa ating pinakamamahal pa susmaya't maya, hindi natin mapigilan. Tayo ay napapasayaw, napapaindak, lumulukso sa grabing kagalakan, mga minamahal. At sa ating pagpupuri, mga minamahal, nararamdaman din natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal siyang kayamanan nating mga Kristiyano, kayamanan nating mga anak ng ating pinakamamahal. Ang pagdama sa presensya ng ating pinakamamahal ay hindi mababayaran ng anumang halaga ng salapi. Kaya't, mga minamahal, kinakailangan na sa ating pagpupuri ay isentro ang ating puso at isipan. Magpuri ng buong lakas, puri ng buong puso, isip at kaluluwa, magpuri ng may ngiti sa labi. Mga minamahal, puri ng buong kagalakan. Mga minamahal, ang gagawin natin una ay magpupuri tayo sa pinakamamahal, awit tayo ng mapapuring awitin. Mga minamahal, meron tayong makamay sa pagpupuri ay ipalakpak natin. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri, sumayaw tayo, na may sanay kabanalan, umindak tayo, lumukso, mga minamahal, umawit tayo ng mapapuring awitin para sa ating pinakamamahal pa Jesus. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos para sa atin. Mabubusog tayo ng pagpapalang spiritual sa gabi ito. Kaya't, mga minamahal, bago tayo magpatuloy sa ating gagawing pagpupuri, pananambahan sa gabi ito, ay aking hinihiling na tayong lahat sama-samang manalangin. Tumayo tayo at tayo manalang upang tayo samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo may pinakamamahal na Panginoon. So dalan ng beloved Pastor Valdez Rodalmeda, maraming salamat sa pagkapala pinagkaalam mo sa amin sa gabi ito. Pinarating kami ng malulhatig taos sa imbay sambahan. Maraming salamat sa iyong pag-iingat. At bago kami magpapatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba lang malapit sa iyong paanan. Nagsusumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa iyong pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang at may sa isip, sa itaw sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa pagpupuri sa lula aming dadalangin. Patuloy kalakasan, kalusugan, mabang buhay ibigay sa aming dear beloved Pastor Valdez Almeida. Pagpalay sila sa po ng buong Almeida family sa aming gagawing pagpupuri sa gabing ito. Hallelujah, aming Friday over praise. Samahan mo kami, langisan mo ang bawal ito na balalagawa ng sasagawang mula sa pag-uwi sa congregational singing, sa joyful solemn songs sa mga beloved song leaders, sa mga sis. Gamitin mo magsilbi ng spiritual na pagpapala, bagay sa mga patutuon na ihayad pinagpalang mga anak na nakahanay upang magpasalamat sa gabi ito. Hallelujah, langisan mo ang mga patutuon na ihayad pinagpalang mga anak, magsilbing karagdahay kalakasan, pananampalataya sa iyo, maging sa pag-awitan ng iyong mga wit mula sa kapanan ng beloved adults choir, beloved youth, and singles choir. Samahan mo ang iyong mga wit sa papunawiting ialas sa gamitin mo, magsilbing ng spiritual na pagpala, maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkakaalom ng kanila ikapadhandog, sa mangungunan sa magkapaliwanag. Hallelujah. Samahan mo na kilang Diyos mag-isa, special offering sa magkakaalom, magkikipagkikaisa. Hallelujah. Sa pagbibigay at ganun din, aming idinadalangin sa pag-aaral ng ibang salita, Ebanghelyo Kaligtasan, dahil pinagpalang mangaral. Sa gabi ito, aming idinadalangin, basbasan mo ang iyong mga banal na salita, magsilbi pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa. Samahan mo magdadala ng mensahe at sa aming mga kapatiran, naghahanda pa lamang sa oras ito. Ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak
paratingin sa imbahay-sambahan ng malulhat ligtas. Samahan mong lahat ng iyong banal na gawain ng Badaraos sa gabing ito, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa bahay ng kasamaan, magdakilang kapangyarihan, ipadamo sa amin ang umapaw na kagalakan po sa Muslim kaming lahat ng iyong napagkatamis at balabasan siya sa dalan, Beloved Pastor, will this Radal Med, amin ang nakin ng katugunin ng aming madalangin, habang sama-sama na pinapalayas, tinatalis sinasaway lahat ng demonyo gawa ng kayo mahadlang, bilangin sa pagupor, dimontok, palamig kulapay, palumayas kayo, sa mga kasod, Jesus' name, kasod, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo magkapatuloy na sa pagpupuri sa pinakamamalpis sa pag-awitan natin ng joyful songs, tayo muna imawit ng isang malumanay na awitin, praise the Lord, hallelujah. O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw maging kang maibig, ang pangalan mo siya laging maririnig. Sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo'y ibinigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang may parama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging mukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat
sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Ang buhay ko pagnabukas at ako'y iyong pinawal. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayan-bayan. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, just a closer walk with you. Oh, grant in Jesus hear my plea. Daily walking closer to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of possessness, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely onward to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Oh, grant in Jesus hear my plea. Daily walking closer to thee. Let it be, my dearest Jesus, let it be. I will, but thou art strong. Jesus keeps me from sorrow. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my prayer.
isipan, laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalakad. Hirap ang lungkot na laging pasang, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo ay aking natagpuan, lahat na hirap ang naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y dahil sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo ay aking natagpuan, lahat ng hirap na naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang maiwan. Liwanag niya'y dahil sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas.
storm clouds darken the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord, yes, He will come. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me so. The storm clouds darken the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend. Can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord, I say what alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me so. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly train. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, it's a faithful friend, such a faithful friend. Can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Ang puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Even to my way so alone, consider my meditation. Looking into the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall now hear in the morning. But there is Lord in the morning, will I direct my prayer to Thee, and will come. Even to my way so alone, consider my meditation. Looking unto the voice of my cry,
more than comforting the day. With the dawn of each new day, I just gonna say, love you more today than I did yesterday. When it comes to all my blessings, they name them one by one. So many things, I just can't count them all. Always save my soul and make me whole, make me brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been so good. Love me more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting the day. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven, with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day is a love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, but only He can do. Love me more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting the day. And with the dawn of each new day, I just gotta say, love me more today than I did yesterday. I love you more today than I did yesterday. Love Him so much more than comforting the day. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love you more today than I did yesterday. No promise glory, ever living story. My God and Savior King, there's Jesus is His name. Born in a manger, to His sons a stranger. A man of surroundings and territory. No promise glory, ever living story. My God and Savior King, and those Jesus is His name. Born in a manger, to His sons a stranger. A man of surroundings and territory. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all that's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only hope. Became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. The promised glory, ever living story. My God and Savior King, and those Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger. A man of surroundings and territory.
satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. Back then one day I met the Lord, now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is ceasing, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. And then one day I met the Lord, now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is ceasing, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. If you ask about my fortune and would like to hear me most, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on the morning, when the journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, baby, I will be able to see much to give us much, but there's one thing that I should really be. I love my Jesus, I love my close Jesus, and the love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I won't be able to say more to give us speech, but there's one thing that I should repeat. Lord my Jesus, Lord my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I
sama. Wala ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang magaganti ko? Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibig mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin mo lahat ito, tunay na dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang igaganti ko? Lahat ay binigay ko, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang magaganti ko? Lahat ay binigay ko, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang magaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami ngayon kukunin na ang aming kanang nakikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang magaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin. Jesus, napakabuti mo. Jesus, napakabuti mo. Oh, Diyos, purihin ka. Oh, mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin. Jesus, napakabuti mo. Jesus, napakabuti mo. Oh, Diyos, purihin ka. Binago mo lawas ang buhay ko, karamdaman pinagaling. Kapayapaan kasiyahan ay nakamdam ko. Oh, mahal ko Jesus, napakabuti mo sa amin. Jesus, napakabuti mo. Oh, Jesus, napakabuti mo. Oh, Diyos, purihin ka. Binigyan mo ng kalakasan, umay sa pagsuko. Sa tinay pasisalamatan ang kabutihan mo. Oh, mahal kong Jesus, napakabuti mo. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin. Jesus, napakabuti mo. Oh, Diyos, purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, awitin kita. Oh, mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin. Jesus, napakabuti mo. Jesus, napakabuti mo. Oh, Diyos, purihin ka. But there is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, you praise your name. When it's secret where you brought me from, how you love me all the way. When it's secret where could I be, I just gotta stop and say, but there is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, you praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. The Spirit good to bless in everything. I give thanks to thy day. Oh, there is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, praise your name. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name.
will be a place His name. Since you talk about to look for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. He will never be from the God believer out of you. How much about Jesus? He's the man from Galilee. How to across the blinded eyes to see. Oh, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus died on my life with it. Make I believe in sin. Jesus made me a believer. Out of me a praise His name. Since you talk about to look for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. If you only let me, then the girl believer out of you. How you know much about Jesus? He's the man from Galilee. How you to across the blind eyes to see. Really believe it. I didn't know how it could be. Jesus died for my life one day. Look, I believe in Sunday. I know much about Jesus. He's the man from Galilee. How he will look to across the blinded eyes to see. I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus died for my life one day. Make I believe in the same. I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus died for my life one
Balikan ako'y gawin mo naman. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. You took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Hey, that's not all. There's more besides. Hey, that's not all. There's more besides. Hey, that's not all. There's more besides. We ran to the river and every baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I guess the Lord will show me the way. When I went down to the garden to pray, I guess the Lord will show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I'll be redeemed by the blood of the Lamb. I'll be redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. You took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then there's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. We ran to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I guess the Lord will show me the way. Then I went down to the garden to pray. I guess the Lord will show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Glory. Happy now, Lord. Praise God. Christian. Very good is Lord. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm in the strength. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God and be strong. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Kami ay aawi. Sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman ay huwag na paliban at gabi ang inyong kaligtasan. Tunay tayo'y lahat ay mayroong tutumuhan. Mahirap o mayaman,
sayang lahat ng kapaguran. Noon ay di naluha, papalirin niya ang lungkot sa ating mga mata. Ilapit na ngayon bago maging muli. Ngayon siya araw ng gabi, at sa araw na yun tayo magkapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit nagiganda. Gusto mo at naroon sa'yo, liwanag na galaw sa buhay. Siya'y sisikap at magkailanman. Araw na yun tingnan mo ang langit nagiganda. Gusto mo at naroon sa'yo, sayang ang lahat ng kapaguran. Noon ay di naluluha, papahirin niya ang lungkot sa ating mga mata. Kinapit na ngayon bago maging muli. Kaya siya ayaw na gabi, at sa araw na yun sa'yo magkapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit nagiganda. Gusto mo at naroon sa'yo, liwanag niya'y galaw sa buhay. Siya'y sisikap at magkailanman. Sa araw na yun tingnan mo ang langit nagiganda. Gusto mo at naroon sa'yo, liwanag niya'y galaw sa buhay. Siya'y sisikap at magkailanman. Kung kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan, marunong siyang magpatawad kahit na kanino. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng pag-ibigan. Kung siya'y iyong tatawagan, nais siya kahit saan. Sa puso ko ay kumakatog, di siya pinag-buksan. Pati na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginagawa sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatog, di siya pinagbuksan.
sa paghanga. Langit na pangarap, kay Jesus ko nagagawa. Pati ang aking paghanap, kasiyahan, doon ako ibig malaman, ang sagot ay ikaw. Nagkasalata, ang totoo ay nalaman. Si Jesus ating kaibigan, siya pala ang kaibigan. Pinuksan ko puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, ang tagal na kumagatok. Muli akong isinilip, natapos ang paghanga. Langit na pangarap, Jesus ko nagtakuha. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos sinuwitan. Puri sa langit, sa lakas ng taglay. Glory! Puri sa tulog ng gitara, awit na sa silyo ng panlira, sa pagtuloy ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Puri siya, puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos sinuwitan. Puri sa langit, sa lakas ng taglay. Puri sa tulog ng trompeta, awit na sa silyo ng panlira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Puri siya, puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos sinuwitan. Puri sa langit, sa lakas ng taglay. Puri sa tulog ng gitara, awit na sa silyo ng panlira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the healing of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the healing of the Lord. Alright, let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, for the praise and testimonies is in there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, for the praise and testimonies is in there. We worship God who above the heaven and tower, and keep you still outside of bounds. There was the sun that came down from the afternoon, where the Holy Ghost be poured out. It's all like this night, the roll over mighty wind, and better than every prayer of them. And the wind that blew up Pentecost. Praise God, glory to God. The wind is blowing again, the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the way, then there's the prophet Joel said he would do. To be the same for the day of Pentecost. And hallelujah, then after how the Lord will go in, you'll never be the same again. And the wind that blew up
wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I wanna tell you that love is perfect. Alright, oh Lord, lift the moon. When there's darkness, could have love lift the wind. I wanna tell you that love lift the wind. Oh Lord, lift the wind. When there's darkness, could have love lift the wind. Far from the peaceful shore, very goodness story, seeking to rise slowly. Nothing else to focus, but my spirit rain from the waters lifted me now so long. I wanna tell you that love lifted me, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the silent spring. See everywhere you go, tell everybody, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime I look, the whole world know that Jesus is coming. So very soon, come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city streets. See everywhere you go, tell everybody, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime I look, the world know that Jesus is coming. So very soon, for the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the world and bring the powers of darkness and burn it my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness and burn it my feet. Glory, hallelujah. A cry that I cried, the bombing demon of the yes, man. Nagahari sa puso ko iluluman. Hallelujah! Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras, glory, hallelujah, nawin pinagmalas at tunay mong pag-ibig sa akin. Ikaw ang sukatin, hallelujah, ikaw ang isipin, ang buhay mo handog sa akin. Alright, hallelujah, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat
Ngayon ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Ikaw ang sakat ko, ikaw ang silbing, ang buhay mo hanggang sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. Hallelujah, hallelujah, Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Oh, Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. May iba tayo sa langit hanggang sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May iba tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. May iba tayo sa langit hanggang sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May iba tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita niyo, huwag mo na mga kasyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita niyo ba, huwag mo na mga kasyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo naman masyado, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaw, ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. God's not there, He is the Lord. God's not there, He is the Lord. God's not there, He is the Lord. I can feel it, the Lord. God's not there, He is the Lord. God's not there, He is the Lord. God's not there, He is the Lord. I can feel it, the Lord. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over. Oh, diba, yes, I buhay, diba, yes, I buhay, diba, yes, I buhay, nadarama ko sa buong katawan. Oh, diba, yes, I buhay, diba, yes, I buhay, diba, yes, I buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa buhay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. There is power when the working power in the blood of the Lamb. Power when the working power, precious blood of the Lamb. There is power when the working power in the blood of the Lamb. There is power when the working power, precious blood of the Lamb. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Yes, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us
huwag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigo, tagumpay ay mayroong. Glory! Oh, lakad-lakad huwag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigo, tagumpay ay mayroong. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Ito'y lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, pamalitan at kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro itong lalakaran, natatapakan. Ang luhang ay papahirap, palikon, kagalakan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema nilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta luwang ibon, kahit di mabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo walang tiwala ng lupas mo. Ikaw ng problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema nilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta luwang ibon, kahit di nabago, pero pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay tiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko Jesus ay babalik kasama ng mga shout to the power of the Lord, can't stop your rubber head without a shame. Shout to the power of the Lord, can't stop. Let us jump to the power of the Lord, can't stop. Jump to the power of the Lord, can't stop. Lift up your hands without a shame. Jump to the power of the Lord, can't stop. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Thank you, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Thank you, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
making home. Some people don't understand that Jesus in my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus in my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus in my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer it to you. Thanksgiving and we offer it to you. Oh God, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Tunay na napakasarap magpuri sa tuwi-tuwi na at mga minamahal dito nagtatapos. Ang ating pag-uwitin sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo naman ay darako sa ating kasunod pagpupuri. Pag-uwitin naman natin ang mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-sama mga nalangin upang tayo ay patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoon sa dala ng beloved Pastor Waldis Almeida. Maraming salamat sa pagpapalang pinagkaalam sa amin sa gabing ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, malawalhati, masambahan, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kayo patuloy sa pagpupuri sa iyo, hallelujah, kaming lahat ay lumalapit sa iyong paanan sa mama nagsisisi. Saan kami nasupungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang, ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa iyong pag-awitin ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin, muli mo kaming samahan, kailangan ka namin, aming pinakamamahal Panginoon ng isan mo, ang mga papuring awitin na aming iaalay para lamang sa iyo, kasangkapanin mo at gamitin, magsilbing dali spiritual na pagkapala, hallelujah, hindi mo wala ng kabulhan, ang pagdalo ng iyong mga nagsagami ito, puspusin mo kami, Santong Espiritu, buhos mo sa aming kalagyan ng pagpuring, napakatamis, at banal na pasensya ang kailangan na kailangan, as ang dala ng beloved Pastor Waldis Almeida, aming nang nakin ng katugunan ng aming madalangin, habang sama-sama na pinaplas niya talaga sa lahat, madimonyo gawin ng karawad lang, malaki sa pagpupuri, dimontok, lumayas kayo sa pagkasod, in Jesus' name, kasod, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo ay papatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa ating pag-uwitin. Sa mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po'y patuloy na magpuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there above the stars. Find the answer in His word. It's true, you'll be strong because He walks with you. By His faithfulness, He'll change you to good answer prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful, how wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love
just to let you know, just to let you know, just to let you know, it's love for me. The love of God surrounds me. I'm so glad you saved me. You died for me. You died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know, it's love for me. Mula na ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan,
pag-ibig mo't katapasan, kahit na po minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman, pag-ibig mo't katapasan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Kapag tumatawag sa'yo, O Jesus, alam kong ang dalangin ko ay may sagot. Sa iyong presensya ay napapayapa, takot at pangamba sa'yo'y nawawala. Lagi kong inaalala pag-ibig mo na kay ganda, gabay mo ay nandiyan sa tuwing na alam kong laging nariyan ka, laging nariyan ka.
Pag-ibig ko'y walang hanggan. Alam kong laging nariyan ka. Minsa'y nalilibang, nakakalimot, lumalayo, nalalamig, nalulungmot. Ngunit hindi man lang iyong iniwan. Pagtawag ko sa'yo, sagot ay laging nariyan. At lagi kong inaalala. Pag-ibig mo na kay ganda. Babay mo ay nanayan sa tuwing na alam kong laging nariyan ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat, tunay at laging tapat, laging kasama ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Pag-ibig mo'y laging tapat. Alam kong laging nariyan ka.
dakila ka. Ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan. Purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo'y aalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka. Luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan. Purihin ka,
aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Kung aking pag-iisipan ang iyong kabutihan, sa tuwing ako lumalayo, nalalamig, hindi nababago ang katapatan mo, iyong ibinigay ang dakilang pag-ibig mo. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos. Dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Salamat ako ay pinalaya mo na lahat ng kasalanan, mga kahinaan, pupurihin ka, yan ay aking gagawin at sasabihin ko sa buong mundo. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos. Dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos. Dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Sa piling mo, Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, Diyos, tiwala ay taos. Dahil alam kong hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Sa piling mo,
there is Jesus, I can't live without you. I can stand the pain of losing you, my Lord. Your joy is everything to me, a friend and treasure every day. To worship you is the reason why I stay in the prison of your love. But there is Jesus, I can't live without you. I can't stand the pain of losing you, my Lord. Your joy is everything to me, a scented treasure every day. To worship you is the reason why I stay in the prison of your love. No matter what it takes, no matter how long it will be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. There is Jesus, I'm nothing without you. Striving on my own is the foolish thing to do. Your love is everything to me, a great escape that set me free. To praise you, Lord, is the reason why I stay in the prison of your love. No matter what it takes, no matter how long it will be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord,
discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I've discovered the way of gladness. I've discovered the way of joy. I've discovered relief from sadness. It's a happiness without the Lord. I discovered the path of blessing. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, from the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all you servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all you servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have the victory. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, it is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, His is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I've got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy.
got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and sing His praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo bawin ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo bawin ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo bawin
hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and power that is keeping me alive, Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul, Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Yeah, that is within me. Bless His soul. The bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Puri ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin din pong ipinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Welly Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin, praise the Lord, sa ating pong mga beloved instrumentalist, beloved choir, beloved, ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buberniman, katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, praise the Lord po, sa ating pong mga minamahal na mga bisita sa mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Atin po munang ipalakpak muli ng malakas mga minamahal yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At tayo po muli mga minamahal ay patuloy na magpupuri sa ating pong pinakamalapit. Patuloy po natin siyang pasasalamatan, sasambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Ngayon po ay araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship. At tayo po, mga minamahal, ay talagang nagsasakripisyo. Amen? Bagamat ang iba sa atin talagang pagod sa maghapong gawain sa bahay, paglalaba, mga minamahal, mga sa mga trabaho, yung mga iba, nagko-contraction pa, mga minamahal, at talagang sinisikap makadalo pa rin, magampanan pa rin ang kanilang mga tungkulin. Amen? At yan po, mga minamahal, ay laging inaalala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen?
maging sa mga maliit na bagay, mga minamahal, na sakripisyo, basta't sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, nakikita yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po yan makakalimutan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagpapalain po tayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At yan po, mga minamahal, ang kung bakit tayo naririto, mga minamahal, amen, upang atin pong talagang sikapin, mga minamahal, na yung presensya ng ating pong pinakamamalaking Jesus, amen, na lagi po nating maramdaman, mga minamahal, amen. Kaya dapat po magsikap po tayo, mga minamahal, amen. Huwag po tayong makisama sa panahon, mga minamahal, amen, na malamig, mga minamahal. Kapag malamig ang panahon, malamig na rin po yung ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po dapat, mga minamahal, amen, sapagkat malapit na po ang pagdating, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kapag nandiyan po tayo sa ating kinaupuan, sikapin po natin talaga huwag matulog, mga minamahal. Pwede tayong umidlip, mga minamahal, sumandal, umidlip. Subalit yung talagang pupunta tayo sa mga quarters, mga minamahal, ihiga natin, mga minamahal. Amen? Ay wag po natin gagawin, mga minamahal. Amen? Sapagkat para na rin nating inilipat yung ating higaan dito po, mga minamahal. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen? Ang ating pong pinakamamalaking Diyos, hindi natin alam kung anong oras, amen, kung anong araw ang pagdating. Kailangan, sabi nga po, maghanda po tayo lagi, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At narito po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid, amen, na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod, amen. Praise the Lord. Sa ating pong beloved brothers, mga minamahal, ating pong pinaghahanda, ating pong beloved brother June Sabangan, sundan po ng ating pong beloved sister Norma Binluan, at sundan po ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman, at sundan po ng ating pong beloved sister Abilina Rosario, beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Presi Benitez, beloved brother Norman Entrada, beloved sister Elisa Mundacruz, beloved brother Legion Hila, beloved sister Jonilyn Milan, at beloved Brother Romel Morante, at beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen? Sila na po yung magkakasunod, mga minamahal. Amen? Kailangan pakinggan po natin yung ating pangalan at talagang manalangin po tayo ng husto, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalaking Jesus, na tayo po ay samahan sa ating pagpapatutuo. Amen? Sapagkat hindi po biro yan, mga minamahal. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal, na naka-live po tayo, mga minamahal, amen, at yung makakapanood sa atin, mga minamahal, tayo po ay kailangan maging pagpapala, mga minamahal, maging daluyan ng pagpapala, mga minamahal, amen, sa mga makakapakinig po sa atin. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sa mga nais mag-alay po, mga minamahal, wag po tayong mahiya, mga minamahal, amen. Punta lang po tayo sa mga ating mga beloved instrumentalist, tayo lamang po ay makipag-ugnayan sa kanila, mga minamahal. Amen? At atin na pong formal na binubuksan ang ating pong testimony portion, mga minamahal. Amen? Kung nakahanda na po, ating pong beloved brother June Sabangan, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Norma Binluan. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamalaking Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nakuha ko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Pangalawa, ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina si Almeida, ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan manudatihan. Ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli Praise po ako'y Lord. nagpupuri,
papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang magbigyan muli ng pagkakataon upang dakilain siya at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada sa dako ng Luneta kung saan ay nagdawas ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada doon na kasalukuyan ako'y nasa dambuhalang relihiyon ng aking nakagisnan. Kaya nung una akong dalo rito, talagang nandyan din po na ako'y nagtataka sa mga ginagawa dito nung mga sabi ko sa aking sarili, bakit ganito yung uri ng kanilang pagsamba na sila ay sumasayaw, pumapalakpak, nagiiyakan sila. Sabi ko, samantalang doon sa aking nakagisnan, talagang kunting oras lang, minuto lang, pwede ka nang umalis. Sabi ko dito halos napakatagal, halos inubos mo na yung oras mo, maghapon ka na rito. Sabi ko sa aking sarili noon na talagang inip na inip ako dahil lalong-lalo na sa pagpapatutuo nila. Nung narinig ko yung mga patutuo nila, talagang sabi ko napaka-imposible pati yung mga patutuo nila. Sabi ko na ang isang tao ay gumagaling na wala silang ginagamit na gamot. Sabi ko dahil yung mga nababanggit nilang mga karamdaman nila ay hindi basta-basta karamdaman. Sila ay may mga cancer, may mga bulag, may mga pilay na talagang nandyan na sila ay nakakakita, nakakalakad, mga cancer na gumagaling. Sabi ko napaka-imposible. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa ako'y nagpatuloy sa gawain na to. Sabi ko, sundan ko tong gawain na to. Sabi ko sa aking sarili na kung totoo yung gawain dito, sabi ko sa aking sarili na mapatunayan ko rin, sabi ko sa aking sarili. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko, na ikaw ay nagbabago sa ng isang tao. Sabi ko, baguhin mo rin ang aking ugali. Sabi ko noon dahil ako'y talamak na siguro noon, talagang nandyan na sa pagtaya ko ng loto, nandyan na grabe po, halos 3 beses po ako tumataya sa isang linggo. Yung sweldo ko po, yun pa ay 1/4 na sweldo ko, iniiwan ko dahil doon sa pagtaya ng loto. Ganun din po sa mga pag-inom ng alak, nandyan din po na hindi ko yan maiwasan. At nung ako'y nagtagal dito, hindi ko na malayan na nandyan na ako'y unti-unti nang binabago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako na'y nawawalan ng ganang magtaya ng loto, yung pag-inom kahit ako'y inaanyayan, ako'y nawawalan na ng gana. Sabi ko sa aking sarili na siguro totoo yung gawain na yun hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa naglaon na ng naglaon. Talagang nagtagal ako sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa umabot ako ng panalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako po'y pinalalahanan dahil ang kabilin-bilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, yun po ay binawasan ko po yun. Ako'y nag-Sunday Christian na lamang. Sabi ko dahil sa may trabaho, sabi ko ang dinahilan ko noon dahil sa trabaho, kaya magsa-Sunday Christian na lang ako. Sabi ko sa tuwing linggo na lang yung dalo ko noon hanggang sa umabot na ganun lang ang routine ng aking ginagawa. At ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 noon ako'y na-diagnose na napakataas po ng aking BP. Yun po ang at nagkaroon po ako ng mild stroke pa noon. Sabi ko, at binigyan na ako ng maintenance ng doktor na sabi sa akin ng doktor na yung maintenance mo habang buhay mo na yan, habang ikaw ay nabubuhay, yan ay dala-dala mo na yan. Sabi niya sa akin, dahil sa sunod na stroke mo, sabi niya siguro kitilin ka na ng buhay dahil baka sa puso na yan mawalan ka ng buhay, sabi sa akin. Kaya ako'y natakot at na bilang tao talagang nandyan na sinubukan ko rin mag-maintenance hanggang sa hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa wala pang ilang araw ko na binimaintenance yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing inom ko ng gamot na yun po ay sumasakit po ang aking dibdib para siyang pinipisil dahil kahit sa pag-inom ko ng tubig, nandyan din po na
kahit paglunok lang ng tubig ay yun po ay kusa kong binubuga, kaya bumalik ako doon sa doktor na nagreseta sa akin hanggang sa sabi ko, Dok, parang hindi akma yung ibinigay mong gamot sa akin dahil ako'y nahihirapan pong huminga. Sa tuwing ako'y lumulunok ng tubig, yun po ay kusa kong binubuga, sabi ko sa doktor na yun, hanggang sa ako'y sabi niya sa akin, palitan natin ng ibang brand yung gamot, baka hindi nga akma sa'yo, hanggang sa pinalitan niya. Bago ako lumabas sa kanyang klinika, talagang nandyan na nag-decide ako sa aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, sabi ko, pagalingin mo lang ako, ang aking physical na katawan, ibabalik ko muli ang aking unang pag-ibig ko sa iyo, maglilingkod muli ako sa iyo, dadalo ako muli ng 3 beses sa linggo. Sabi ko sa aking sarili, total, sabi ko, Wednesday service ngayon, sabi ko, simulan ko sa Wednesday service hanggang sa mag-overnight, bagamat nandyan na ang ako'y pinayuhan na huwag akong magpuyat dahil sa imbis na daw bumaba yung aking dugo, yun po ay tataas lalo. Sabi niya sa akin na bawal kang magpuyat. Sabi niya sa akin ng doktor, kabilin-bilinan niya, ngunit hindi ko siya pinakinggan. Pinakinggan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo magsumikap at tayo magsisi sa ating nagawang kasalanan. Mag-alay tayo ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay sinundan ko yung pattern na yun. Talagang nandyan na sa tuwing weekend, talagang ako'y nagpa-fasting sa ating banal na gawain. Sa tuwing ako'y dumadalo noon, talagang nandyan na hindi talaga ako kumakain na kahit maghapon, hanggang sa tuloy-tuluyan na yung na ganun lagi ang ginagawa ko. Nandyan na kinahabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na sa lagi kong ginagawang ganun. At nung ako'y nagpa-check up na muli sa doktor dahil parang hindi ko na nararamdaman, yan po ay bumalik na yung aking dating BP, kaya ako'y nagpupurit. Praise the Lord. Nagpapasalamat sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon na talagang nandyan na wala ng maintenance. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat mula sa aking mga beloved anak, sa aking mga beloved asawa na nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa pagpapala rin ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan na hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga pinamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother June Sabangan, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sa patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal, siya po ay naging Sunday Christian po, mga minamahal. Amen. Yung kanyang dating ginagawa, yung kanyang unang pag-ibig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kanyang iniwanan. Kaya't pinahintulutan, mga minamahal, na siya po ay magkaroon ng karamdaman. Ganyan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po ay nagkukulang, mga minamahal, amen, nagpapaalala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ibig sabihin, pag dumating sa atin ang mga pagsubok, karamdaman, kahirapan, pasalamatan natin, mga minamahal, sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, mahal na mahal po tayo, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po ay wala na-stable na po, mga minamahal, masagana na sa lahat, mga minamahal, walang karamdaman, walang mga pagsubok, mga minamahal, walang mga kakulangan, mga minamahal. Amen. Minsan, mga minamahal, nakakalimutan natin ang tumawag sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kahit ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinahihintulutan niya ang mga bagay na ito, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid na nagkasakit sa puso, mga minamahal. Amen. Iniwan ang kanyang unang pag-ibig, pumunta sa doktor, nakalimot, mga minamahal, na ang Diyos
na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, ang Diyos na buhay, na kayang magpagaling ng lahat ng karamdaman, mga minamahal. Amen? Ganyan ang tao pag nakalimot, mga minamahal. Amen? Pumupunta sa tao na po nagtitiwala. Subalit sabi nga po, ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, nagtiwala pa rin sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. Binulay-bulay niya, mga minamahal, amen, kung saan siya nagkamali, kung saan siya nagkulang. Kanyang ginawa, mga minamahal, siya po ay nagpasting, amen. At sa kanyang pagpapasting, ito po ay tanda ng pagpapakumbaba, amen, sa harapan ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Ating beloved kapatid, ibinalik yung kanyang BP. Naging normal na po, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Norma Binluan, praise the Lord, atin na pong ibinibigay sa ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Welde A. Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating Praise lahat. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Talagang tiyan ang aking bisyo ko po. Alos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Talagang inaaway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, ang aking bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po, hindi rin po ako marunong na manamit ng mahaba, maiksi, naka-short, naka-sleeveless. Alam niyo po lahat yan, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking kagalingan dahil nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko ay mamamatay na po ako dahil nandiyan na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga po. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat andyan po na talagang mahina po ako. Alam niyo po, ang mga kapatid ko po, hindi pa po sila saved. Talagang nandyan, ang takot po nila. Hindi ko po sinabi na ako po ipunta po sa doktor. Ipinunta po ako. Talagang andyan, pagdating ko po doon, talagang andyan. Mahina po ako. Ang ginagawa ko po, talagang humihingi po na ang kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon na palakasin po ako, dugtungan po ang aking buhay. Dahil mahina po ako. Alam niyo po, nung ako po in-examine po, ang sabi po ng doktor, ito po tumor daw po sa matres. Alam niyo po, talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na in-examine po ko, nakita po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matres. Kaya sabi ko po, sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko mamamatay ka, wala na po. Pero kung may plano po ang Diyos, talagang totoo po.
Sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Jesus. Sabi niya po, dahil lang sabi ko po, ay, ayaw ko pong, takot po ako dahil po, ang aking mga anak ko po noon, maliliit pa po, ako lamang po ang naghahanap buhay. Ayaw ko po silang, pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po sa aking beloved ate, basta manampalataya ka. Sabi niya, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Amen. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Sabi niya, yun nga po, sa patuloy po yan na talagang in-examine po ako. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung ako po'y lumabas na po, dahil marami pong gamot na ibinigay, andun po ako sa bahay po namin, talaga andyan na, sabi po ng aking beloved ate, dahil sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya, ate, pagsasama po ako, hindi ko po kaya, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, sabi niya, basta sumama ka, lahat ng gamot mo itapon mo. Sabi niya, sumama ka. Sabi niya, alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po, ang mga kapatiran po, talagang nadatnan ko, talagang nagpupuri po sila. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Praise Hallelujah. the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Tunay po ang sakit ko pong cancer sa matres. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, noon po talagang napakahirap po ang buhay ko po dahil nag-iisa lamang po ako. Ako lamang po ang nagbubuhay po sa aking anak, 5 po. Alam niyo po, ako po yung nagtitinda po. Kumukuha lamang po ako ng paninda po sa aking beloved ate. Talagang andyan na magkatinda po ako, pambili lamang po namin na pagkain. Kaya yung aming bahay, dahil nag-iisa po ako, hindi ko po mapagawa yan. Talagang sira-sira po, maliit lang po, dahil kawayan po, talagang nandyan na, butas-butas po dingding, yung mga bubong butas po, talagang nandyan na, hindi po ako talagang huminto po, dahil ang nag-uusig po sa akin, sabi nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe ko papunta sa gawain, pero hindi ko po yun tinignan. Maraming talagang pag-uusig dahil sabi nila bakit daw po hindi pa po ako yumaman na naglilingkod daw po ako, pero hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po. Alam niyo po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Ngayon po, Hallelujah. hallelujah, praise the Lord, ang aming bahay talagang naayos na po. Hallelujah, praise the Praise the Lord. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Di na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Dahil noon talagang kahit isang gamit, wala po. Dahil yun po, ang pambili lamang po ng pagkain po namin. Pero ngayon po, hallelujah, praise the Lord. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Talagang di niya po kami pinabayaan sa araw-araw naming pangailangan, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinagpala rin po ako ng sasakyan na kahit motor lang po, brand new po yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa
lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapala sa pag-iingat sa karamdaman po namin. Di na po kami gumagamit ng gamot. Pinapagaling po ang aking mga anak, ang aking mga apo. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat dahil din po sa aking anak din po, iningatan po ito dahil siya po kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po dahil nakatira po sa ibang barangay po sa Malacanang, sa amin sa barangay Tandok. Alam niyo po, pumunta po sa amin kahit nandyan na, binalot niya na po yung kagat ng ahas. Pumunta pa, nakapag-drive po. Sabi niya, nung pagdating niya po sa aming bahay, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya, nanginginig po yan, umiiyak sa takot. Pero nung inalis niya po ang balot po ng, nakita ko po ang bakas kagat ng ahas. Talagang sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung yung talagang tumalab yung kamandag ng ahas, marahil minuto lang wala ka na. Sabi ko po, pero iningatan ka ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah. Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa aking beloved manugang po na siya po'y talagang may sakit din po siya na batuso abdo po. Talagang naninilaw po ang kulay po, hindi yan na kakakain, nagsusuka po yan. Pero ngayon na po talagang nung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus, ngayon po pinalakas na po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Pensus. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapagaling na po talagang andiyan na nakakadulo po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na 3 times a week. Maraming salamat sa lahat lang ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurian, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Norma Binluan at sa pinagpalang at buhay na patutuong yan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, punong-puno ng bisyo, mga minamahal, amen, yung kanyang ang bukang bibig na kanyang mga labi, mga minamahal, ay puro mga hindi kaaya-aya, mga minamahal, subalit nang siya po maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen, pinalitan ng pagpupuri, mga minamahal, amen, at natuto siyang mamuhay ng mga kabanalan, amen. Yung kanyang karamdaman, mga minamahal, yung siya po ay inaagasan, mga minamahal, amen, yan po ay pinagaling ng ating pong pinakamamanapeng sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen. Normal na po yung tayo po ay usigin, mga minamahal, amen, kung paanong ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung paanong mga naunang mga Kristiyano na naglingkod, maging sa mga propeta ng Diyos, mga minamahal, sila po ay pinag-uusig at pinagpapatay noon, mga minamahal, amen. Kaya't mga minamahal, yung pag-uusig, natural na po, mga minamahal, amen. So, balit, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, noon yan, pinahintulutan ng ating pong pinakamamalapeng Diyos na talagang merong magbuwis ng buhay, mga minamahal, upang ipakita, mga minamahal, kung gaano, mga minamahal, amen, ang paglilingkod ng ating pong pinakamamalapeng Diyos, upang ipakita na merong Kristiyano na handang ibuwis yung kanyang buhay, alang-alang sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Ngayon po, mga minamahal, sumasagana, amen, sagana sa kahabagan, ang ating pong pinakamamalapeng Hesus. Biyaya, mga minamahal, amen? Sukdulang biyaya ibinigay sa atin ng ating pong pinakamamalapeng Hesus. Bakit, mga minamahal, amen? Sapagkat
ni dulo ng daliri natin, mga minadulo ng buhok, mga minamahal, hindi kayang galawin ng kaaway. Ganyan ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi lang yan, mga minamahal. Kung may nasa kahirapan ka, mga minamahal, hindi ka mananatili dyan, mga minamahal. Amen? Yung mga pag-uusig, tanggapin lang ng tanggapin yan, mga minamahal. Amen? Pakinggan lang ng pakinggan, mga minamahal. Amen? Kapagkat hindi naman tayo ang inuusig nila, mga minamahal. Amen? Alalahanin natin, mga minamahal. Amen? Ang Diyos, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ang kanilang pinag-uusig. Hindi po tayo, mga minamahal. Amen? Kaya na bilang tao, natural, masaktan tayo, mga minamahal. Subalit, isipin natin, mga minamahal. Amen? Palawakin natin yung ating pangunawa, mga minamahal. Huwag tayong masaktan, mga minamahal. Amen? Idalangin natin sila, mga minamahal. Amen? Upang sila rin po ay pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pagpakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Fernando de Guzman, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, mga minamahal, atin po siyang pakinggan, amen, ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan po ng ating pong beloved sister Abelina Rosario. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagdalakila, pagsamba, naukol lamang sa atin pinakamamahal, Panginoon Amen. Hesus Praise Kristo. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa mga alaala at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa mga beloved family Almeida. Praise the Lord po, mga minamahal. At ganoon din po sa mga nangangasiwa sa ating banal na gawain, beloved Ordained Preacher Boboy Nier, sa kanyang pamilya, sa kanyang anak, at ganoon din po sa ating mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang gabi na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus. Bigyan po ako ng pagkakataon upang ipahayag na kagilagilalas na ginawa ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po noon, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, ang buhay ko rin po, mga minamahal, talagang wala na pong direksyon po, mga minamahal. Sapat ako po, mga minamahal. Talamak din po akong umiinom ng alak, mga minamahal. Kahit saan-saan po ako umiinom, mga minamahal. At gumagamit din po ako ng mga marijuana, mga minamahal. At pagpunta rin sa mga patay sindi, mga minamahal. At marumi rin po ang aking kaisipan, mga minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala. At ganun din po, mga minamahal, may karamdaman din po ako sa sakit sa ulo, mga minamahal. Taglay ko po ito, mga minamahal, sa aking kabataan. Hanggang sa ako'y makakilala sa mahal na Panginoon. Ito pong sakit na ulo po ito, talagang hindi ordinary po. Ang sakit na ulo po na ito, sinusumpong po ito. Buwan, mga minamahal, halos ang aking ulo, mga minamahal, talagang masakit na masakit, mga minamahal. Minsan po yan, mga minamahal, ang sakit na ulo ko po, mga minamahal, talagang hindi ko na po makayanan, mga minamahal. Ang sabi ko sa mahal na Panginoon, ako'y nalalayan sa Kanya. Hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon, ako'y nalalayan sa Kanya, mga minamahal. Mahal na Panginoon, kako sa Kanya. Bago mo ako kunin, bago mo ako kunin ang aking buhay, patawarin mo muna ako, mahal na Panginoon, kako sa Kanya. Bigla po akong nakatulog, mga minamahal. Itinulog ko na po yung sakit ng ulo ko, mga minamahal. Hanggang sa umaga, wala na po rin, mga minamahal, yung sakit ng ulo ko, mga minamahal.
Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Bago po ako nakakilala sa mahal na Panginoon, meron po akong kapatid na nasave sa gawain pong ito, mga minamahal. Siya po ang nag-share sa akin sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Doon po tinanggap ko ang ating mahal na Panginoon Jesus sa tubig, bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya ako'y napupuri at napapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus. At ganun din po sa pag-iingat ng aking buhay, mga minamahal. Ako po'y nagtrabaho po rin sa mining, mga minamahal. 2010 hanggang 2019 po yun, mga minamahal. Bilang isang underground po na empleyado po, mga minamahal. Alam niyo po, sa loob ng underground po, mga minamahal, ang aming minimina po doon, chromite po yun, ginagawang bakal po yun, mga minamahal. Kami po ay, baliwalo lang po kami nagtatrabaho sa loob ng underground po, mga minamahal. Bago namin butasan po yung mga minamahal ng 16 holes, mga minamahal, kinakargahan po namin ng dinamita po yun, mga minamahal. Bago install po namin yung capsule, mga minamahal. Bago namin sisindihin po yun, mga minamahal. Bago puputok po yun, mga minamahal. Pagkatapos yun, lilinisin po namin po yun. Ilalabas namin yung ore na pinaputukan po namin. Bago pagkatapos yun, titimburan po namin po yun. I-install po namin ng timber po yun. Ang sukat ng timber po, 8x8 po, mga minamahal. Hanggang sa top side logging, top logging po yun, mga minamahal. Ganun po yun, pag ginawa po namin po yun. Pagkatapos po, mga minamahal, mayroon pong isang himala na ginawa ng ating mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal, sa akin minamahal. Yung ground po, yung ground, bumaksak na waste materials po yun, mga minamahal. Nung lilinisin na namin po yun, kasi yung ground po yun maganda, yung pala may fault line pala yun sa gitna. Nakabitin yung bato po yun. Habang nilinis namin po yun na, siguro mga 1 oras po yun, nalinisan na namin po, nilabas na namin yung waste. Bago namin titimberan po yun, bigla lumabas na po kami at kukuha po kami ng kahoy. Tamang-tamang bumaksak po yung nasa taas po na bato, bumaksak po yun. Kaya ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at wala na po kami doon, mga minamahal. Another clearing na naman po yun, mga minamahal. Kaya ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking buhay. Kasama na po yung mga kasamaan ko po, ningatan din po sila, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo. Sa pagkakataon pong ito, mga minahal, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa kalakasan ng aking physical, mga minamahal, at pag-iingat sa aking buhay sa araw-araw, mga minamahal. Yan po ay aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Hanggang ngayon po ako'y nagpapatuloy na dumadalo, mga minamahal, sa kabagan ng ating mahal na Panginoon sa pangunguna't panalangin ng ating beloved Pastor Wilde Almeida at kabalikat ng kanilang mga manggagawa, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila, pagluwalhati, tanging sa ating Panginoon Jesucristo lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman at sa pinagpala at buhay na patutuong niya. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay nasa oras ng kagipitan, nandiyan palagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po tayo pinababayaan, mga minamahal. Amen. Hindi tayo iniiwanan, mga minamahal. Amen. At laging nakatunghay sa atin, mga minamahal. Amen. Ang kanyang mga mata, laging nakatingin sa kanyang mga anak. Kaya't mga minamahal, kapag laging nakatingin ang mga mata ng ating dakilang Diyos, asahan po natin, mga minamahal. Amen. Nasa pag-iingat tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Balit, mga minamahal. Amen. Aalalahanin natin yan, mga minamahal, yung kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't patuloy lamang tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano mang hirap, ano mang mga pagsubok, mga minamahal, amen, kayang-kaya nating lampasan yan sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po
ipinangangalakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Abilina Rosario, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po sa mga dinalilimutan aral at turo-aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa Almeida family, sa ating beloved workers, pinangunahan nating beloved ordained preacher, kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus upang maipahayag ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nasave kami sa pamagitan ng television programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord, sa patuloy ng pagdalo ng, panonood ng television, talagang, hallelujah, hindi nagtagal, hinanap po namin, natagpan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, linggo po yun. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang, hallelujah, praise the Lord, yung talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Hesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang po kami sa gawain ito. Hallelujah, praise the Lord. At maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay patnubay niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak dahil nag-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tumilapon lamang po siya at bukol man gasgas ay walang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Hesus hallelujah. sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, praise the Lord na napakabait taga ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil nandyan ang, hallelujah, sa pangmisa, nandyan ang gawa ng kaaway. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ni Brother Pedro ay, bakit yung iba hindi sila, ang gusto nyo, sabi nila sa amin ay, dalo kayo ng dalo. Sabi niya sa akin, hallelujah. Ay, hindi ka nga nakapagpupuri dito sa bahay, tapos hindi ka dadalo. Nandyan ang gawa ng kaaway, sabi ko sa kanya. Kaya
Yung naghatid po sa amin ay yung aking mahal na anak na pangalawa. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus. Dahil siya po ang ginamit ng pinakamamahal na Panginoong Hesus upang kami makadalo. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryo. Amen. Praise the Lord. Kaya po, hanggang dito na lamang po ang lahat nagka-pray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Abelina Rosario, at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, hindi matatawaran ang kanyang pag-iingat, mga minamahal. Amen. Basta't sa pag-iingat, lahat ng bagay, mga minamahal. Amen. Wala talagang masasabi. Amen. Pagdating, amen, sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, yan ang lagi nating iisipin, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, overnight, mga minamahal, isipin natin yung mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Huwag nating isipin yung pagod ng ating katawan. Amen. Yung pagod nating isipin sa maghapong trabaho, mga minamahal. Amen. Yung isipin natin, mga minamahal, yung kabutihan ng ating dakilang Diyos, kung paano natin talagang mababayaran, amen, kung paano natin masusuklian, amen, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo po lagi, mga minamahal, ay lalong-lalo na sa overnight, mga minamahal, talagang magsikap, amen, na tayo po ay manatiling gising, mga minamahal. Iisipin natin yung kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus upang hindi tayo antukin, hindi tayo makatulog, mga minamahal, amen. Isipin natin na pinagaling tayo ng ating dakilang Diyos, amen. Iningatan tayo sa ating mga lakad mula sa pagtulog hanggang sa paggising. Iningatan tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Isipin natin yan, mga minamahal, amen, upang hindi tayo makatulog, mga minamahal, amen. Kailangan nating talagang panatilihin gising, mga minamahal, sapagkat kapag nagsabog ng pagpapala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, amen, sa mga natulog, mga minamahal, walang matatanggap na pagpapala, mga minamahal, amen. Yung mga gising talagang nagsisikap, mga minamahal, pagdating, mga minamahal, amen, tapos pag uwi ng bahay, meron silang mapapala, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kapag inisip natin yung ating pagod, wala na, mga minamahal, maya't maya, tulog na tayo, mga minamahal, amen. Kapag hindi tayo napunta rito, mga minamahal, upang matulog. Pwede na maidlip-idlip, mga minamahal. Subalit yung talagang matulog, maging sa pagpalakpak ng kamay, hindi na tayo makapalakpak. Pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, hindi na tayo makasigaw. Hindi lalayas ang masamang espiritu, mga minamahal, amen. Yung kaaway, nandyan sa mata natin, nakalambitin dyan, mga minamahal, talagang pinipilit kang matulog, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Mario Fernandez, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved sister Presi Benitez, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. At ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved Olivier, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat na minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay
buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo nito, mga minamahal. Na yun pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Na siya pong unang nasib sa aming sambahayan, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo nito, mga minamahal, na aking pong pinapagalitan, minamahal, ang aking asawa sa kanya pong pagdalo, minamahal. Dahil po hindi ko po naintindihan itong banal gawain nun, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang palaging pag-share po sa akin, minamahal, na sinasabihan upang sumama dito sa ating banal gawain. Andiyan na walang tigil na kukulit sa akin, minamahal. Hanggang sa dumating yung punto, minamahal, na ako'y nakahikayat na niya, minamahal, na sumama na, minamahal, upang makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Na noon po, minamahal, luya na noon po nasa makasalibutang panggawain ako, minamahal. Andyan na mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay. Mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo ay mapabilang sa ministeryo nito, mga minamahal, na mayroon pong gumagabay po sa atin, minamahal, sa ating buhay, minamahal. Ngayon po, minamahal, andyan na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko inasahan, minamahal, na kami po'y kinahabagan po ng sasakyan tricycle naman, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na ako'y sinundan ng 4 na kalalakihan magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain nung taon na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, nung ako'y sumundo, minamahal. Andyan na yung isang lalaki, minamahal, na ay nasa aking likuran. Nang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal, na ito ay gusto na niyang agawin yung aking minamanihong tricycle na, minamahal. Subalit, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal Panginoon, kami po'y pinag-ingatan po ng ating Praise the Lord. Panginoon, Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambahay nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ligtas niya po sa amin, minamahal. Hanggang din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa amin pong barangay po, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Buwan din po ng December noon, minamahal, na hindi ko rin sukat na kalain na pangyayari, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw at pagligtas niya po sa atin, minamahal, sa ating pong pag-aalis sa ating tahanan na tayo po'y ginagabayan, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabiyahe ng aking beloved son, minamahal. Kasalukuyan sila po'y bumabiyahe sa ngayon, minamahal, upang makauwi dito sa ating probinsya po, minamahal. Na sila pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal Panginoon na makarating na maluwalhati, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
ang ating beloved kapatid, mga minamahal, habang siya po ay papunta sa gawain. Amen? Ating pong pinakamamarapay Jesus. God bless po. Ating pong beloved Brother Mario Fernandez at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen? Habang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay papunta sa gawain. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya po, mga minamahal, ay talagang nakurso na dahan. Amen? Ng mga masasamang loob, mga minamahal. Amen? So, balit pagdating po dyan, mga minamahal, papasok po siya dito sa loob, nakita Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pagpasok niya, yung mga masasamang loob napahinto, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ano sabi? Dito lang pala siya dumadalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Marami na pong patutong ganyan, mga minamahal. Amen. Na sa mga minamahal natin mga kapatid, sa mga checkpoint, mga minamahal, sabi nila, bawal ang mass gathering, mga minamahal. Subalit pagdating sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, sila ay talagang hinaharang, tinatanong, saan kayo pupunta? Bawal lang mga gumalagala. Sabi nila mga minamahal, mga pulis, pag sinabing sasamba kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pag sabing ganun mga minamahal, yung mga pulis, yung mga iba, talaga sabi nila, sige po, magpatuloy po kayo, mag-ingat po kayo at ipag-pray nyo kami. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo na po ituloy-tuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po mga minamahal ating pong beloved kapatid, beloved Sister Presi Benitis, amen. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Brother Norman Entrada. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved elders, beloved pastoral workers at sa inyo pong lahat. Ako po'y pumabati po ng isang palang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na napabilang din po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po, andyan po na andyan po isang kapatiran po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, ito'y aking binabaliwala lamang. Andyan po na isang araw po, ginawin po ang karamdaman ng aking beloved nanay na ito po yung merong karamdamang diabetes. Andyan po na pabalik-balik na po siya sa hospital, sa ICU, kung saan hospital na rin po kami nanggaling. Subalit andyan po, pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakalob ng mga pinagkakalob ng siyensa. Andyan din po na ang aking beloved tatay pinasundo po ng ating beloved kapatid. Andyan po na ang aking beloved nanay talaga pong hinang-hina na po at hindi na po siya kumakain. Inaalalayan po sa kanyang at hindi na rin po siya makatulog sa kanyang grabe na po ang kanyang kapayatan. Subalit andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa paglihans lang po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved nanay. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung dati-rati po hindi siya kumakain, nung nabautismo po sa tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking beloved nanay andyan po na naghanap din po ng pagkain ng kami po'y nakauwi ng bahay. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na dati-rati po na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andyan po na sa aking pinaglilingkuran sa dako ng Quezon, andyan po hindi po tinutugon ang aking mga panalangin, subalit nang ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking karamdaman na taglay-taglay ko na mahabang panahon, andyan po,
Ako po yung unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise Sa the unang Lord. panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, tunay nga po na ang aking karamdaman magmula noon hanggang ngayon andyan po. Ay ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan din po ang Praise aking the Lord. pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Dati-rati po ako, andyan din po na ako'y nagpapagamot po sa Dacuna Medical Center. Andyan po na matataas na milligram na po ang binibigay nilang gamot sa akin at hindi na po ako nakakatulog. Binibigyan din po akong pampatulog. Subalit hindi ko po nararamdaman ng antok. Andyan po na sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain at nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan din po na unti-unti niya din po ako pinagaling sa aking karamdaman na pananakit ng tiyan. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya, pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Andyan po sa kalakasan, kalusugan na pinagkakaloob niya at pagpo-provide po ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Andyan din po nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Sus na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na uwasan. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sapagkat itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, marami po siyang napuntahan din po, mga minamahal na pananampalataya, kaso hindi nila mahanapan yung kagalingan ng kanilang karamdaman, mga minamahal. Sapagkat naniniwala din po sila, mga minamahal, sa nababasa nila sa salita ng mahal na Panginoon Diyos nagpapagaling, mga minamahal. Kaso doon sa pinuntahan po nila, hindi sila gumagaling, mga minamahal. Kung saan nila hinahanap, mga minamahal, ang kagalingan ng kanilang karamdaman, kaso hindi po nila masumpungan, mga minamahal. At hindi po sila nagsawa, mga minamahal, hanapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nga po, alam na mahal na Panginoon ang ating mga puso, mga minamahal, kung siya po hinahanap natin, mga minamahal. Ang sabi niya, pagbubuksan niya tayo, mga minamahal. Lahat ng kumakatok, pagbubuksan ng mahal na Panginoon. Ayun po sa huli po, mga minamahal, andun po yung habag ng mahal na Panginoon, nakilala nila sa katotohanan. Mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, yung kanilang karamdaman, mga minamahal, na sumpungan nilang katotohanan, sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, binago ang kanilang buhay, mga minamahal, nagkaroon sila ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, sa kanilang puso, mga minamahal. Kung hindi po totoo ang Diyos natin, mga minamahal, sa palagay ko, mga minamahal, wala pong magtitiis sa atin sa magdamagan na ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang Diyos po natin, buhay, mga minamahal, napakabuti, napakabait niya. Lahat ng ating mga panalangin, ayon sa kanyang banal na kalooban, tinutugon po ng mahal na Panginoon. Kagalingan ng ating karamdaman, siya po nagpo-provide ng ating pangangailangan. Yung pag-iingat, pagliligtas niya sa araw-araw, mga minamahal, na totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-iingat, nagliligtas po sa ating mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, napakapalad ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, nasumpungan niya pa yung katotohanan, mga minamahal. Tayo pong lahat nakasumpong ng katotohanan, mga minamahal. Ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Malaya po, bago po tayong patuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dubli paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Ano din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal. Ano din po, pinapabot ko din po magandang umaga po sa kanilang mga anak, sa lahat nilang mga mahal sa buhay, mga minamahal, sa ating mga minamahal, ating beloved pastoral workers, mga minamahal, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, nakatuwang niya po, mga minamahal,
Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Baguhan po kung mayroon po sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po na ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganun din po sa live webcast viewers po through Facebook live streaming sa YouTube channel, mga followers po natin, magandang umaga po sa ating lahat. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba pa sa salamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Norman Entrada po. Beloved Brother Norman Entrada, sundan po siya na ating beloved Sister Elisa Montacros po, mga minamahal. Praise the Lord. Palapakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen po sa Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagliwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, minamahal na mga awit, minamahal na kapatiran sa mapagpalang madaling araw na po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po nagpasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil ako po'y binigyan niya muli ng pagkakataon na siya po'y aking mapasalamatan. Nung araw po mga namahal, ako rin po'y may tinataglay na mga karamdaman. Ito po'y bunga po ng aking pagbibisyo nung araw. Ako po'y nagkaroon ng karamdaman sa sakit sa bato, sa kidney at doon din po yung pagtaas po ng blood pressure. Nakitaan din po ko ng sakit sa puso, mga namahal. Kaya ako po'y dumaan po ng gamutan, mga namahal. At sa mga palad mo, mga namahal, talagang hindi po namin ay pagpatuloy yung pagpapagamot na yun, mga namahal, dahil ako po'y walang kakayahan, mga namahal, dahil ako po'y umaasa lamang po sa aking mga tiyahin ng time na yun, mga namahal. Kaya talagang ako po'y problemado nung mga panahon na yun, mga namahal, ko sino yung aking lalapitan, hinga ng tulong, mga namahal. Kaya noong mga panahon na yun, mga namahal, doon ko po napagtanto, mga namahal, ako po'y nagsisi na dapat hindi ko pinasok yung mga bagay na yun, mga namahal, yung pagbibisyo, dahil ako po'y nalulungpo, mga namahal, sa pinagbabawal na gamot, mga namahal. Kaya noong mga panahon na yun, mga namahal, na talagang ako po'y problemado, ako po'y natuto pong manalangin, tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unang dalangin po ng ating pong ginagalang mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, ako rin po'y kinahabagan, mga namahal, na ako po'y makakilala po sa ating mga banal na gawain ng mga namahal. At tunay po, mga namahal, ng ako po'y nakapakinig ng mga patutuo, mga namahal. Ako po'y nagkaroon ng pananampalataya, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na nung ako po'y tumanggap po sa ating pong ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang hari ng aking buhay, mga namahal, pinagsisihan ko po yung aking mga kasalanan. Tunay po, mga namahal, na sa aking pong patuloy na paglilingkod, namalayan ko na lamang po, mga namahal, ang aking pong palang karamdaman to po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ganun din po yung mga pagbibisyo ko, mga namahal, yan na po inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y nagpupuri din sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa
patuloy na dinaragdag niyang taon mga naman sa aking buhay, sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, maging sa aking mga mahal na anak, sa aking mga sa aking beloved wife. Hindi po kami pinabayaan at pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po'y pinasalamatan ko. At tunay po, pag dumarating din po yung mga karamdaman, mga namahal, minsan uso po yung trangkaso. Tunay po na sa pagitan lamang po ng pagtitiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang doon po yung kagalingan na aming nakakamtang pagkamata hanggang sa mga oras na ito, mga namahal. Diyan pa rin po yung mga itong pandemic na ito. Kaya pisalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, ganun din po sa pagpapalang espiritual na hanggang sa mga oras na ito, mga namahal, ay patuloy pa rin pong kinahabagan na pagamat hindi mo karapat-dapat, patuloy pa rin pong nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pupuri, paliwalhati pagsamba, para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palapakan natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Dalawa lang po kasi ang maalipin sa tao, mga minamahal. Sino man taong walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Kaya kung wala kang Espiritu ng Diyos, mga minamahal, anong Espiritong mayroon sa iyo, mga minamahal? Sapagkat sa tao po, dalawa lamang po ang maalipin. Mananahan ang banal na Espiritu Santo sa iyo kung nakakilala ka sa katotohanan. But kung hindi ka nakakilala sa katotohanan, mga minamahal, ay ang mananahan pa talaga sa iyo, yung mga bisyo mo, ganon. Magiging drug addict ka, magiging mamamatay tao ka, kung ano-anong kasamaan ang papasok sa iyo. Dahil nga po, mga minamahal, ang espiritu na sa iyo, mga minamahal, ay espiritu ng kalaban, mga minamahal. Ito yung masamang espiritu na maalipin sa tao pang pumatay, mag-rape, mga minamahal. Ngayon kung nasa katotohanan ka, mga minamahal, ay talaga pong hindi ka malapitan, mga minamahal, ng masamang espiritu. Kaya nga ang diablo, ito po ay 24 hours, mga minamahal, na umahanap na masisila, mga minamahal. At yung po mga naalipin ng mga gawanan lang, masasama, mga minamahal, yun na po yun. Mga minamahal, yung masamang espiritu ng buungal na mahanap na masisila, mga minamahal. Kaya pag-ingatan po natin, mga minamahal, na tayo pinapalaya na po dyan, mga minamahal, sapagkat sinasabi din po ng banal na kasulatan, masamang espiritu na sa hangin lang po yan, mga minamahal. Yung pinanggalingan niyang bahay, mga minamahal, at nakita niya, wala na po tayong espiritu ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, yung masamang espiritu, babalik po sa atin yan, mga minamahal. At magdadala pa ng 7 masamang espiritu, mga minamahal. Kaya kailangan po talaga, alagaan po natin ang banal na espiritu na nagpalaya po sa atin, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi na rin yung pag-unawa ng mahal na Panginoon kung tayo po nagkakasala, mga minamahal. Huwag lang po nating hayaan ang pagkakatipon natin, mga minamahal, sapagkat sa ating pagkakatipon nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Andiyan pa rin ang banal na Espiritong gumagabay, pumapatnubay sa atin, mga minamahal. Magmula nung tinanggap po natin siya, nagpabautismo po tayo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal, na tayo napalaya, nanahan po ang banal na Espiritu sa atin. Ayan na po, mga minamahal. Kaya po tayo nagpapatuto, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mahal na kapatid, siya pinapalaya sa kanyang karamdaman, yung pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal. Lahat po yan, nasa banal na kasulatan po, pangako na mahal na Panginoon po yan, na tayo pagagalingin sa ating karamdaman, babaguhin po yung ating buhay. At pagpapalain po tayo, mga minamahal, ayon sa kanyang banal na kalooban, mga pagpapalang, mga minamahal, sa ayat ng katitibay kagalak sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Elisa Montacros po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Legion Hila. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hating gabi na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher brother Boboy Nira at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay kanyang kinahabagan na muli pong makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po ng aking pong sambayan ay ginahabagan po niya upang amin siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil akin din pong natutunan ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat dati-rati po mga minamahal ako po ay may sakit ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil ako'y kanyang hindi pinabayaan mga minamahal. Tunay po na ang sakit ko po noon mga minamahal ay chronic depression, demon possessed na babali po ko mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal. Subalit tunay po na hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na hindi po tumutugon ang mga Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan mga minamahal. Tunay po mga minamahal, galing din po ako sa doktor at ako din po ay uminom ng gamot mga minamahal. Hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ako po ay dumalo sa 2 sekta mga minamahal. Subalit hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal, ako po ay pumunta po sa mga iba't ibang albularyo mga minamahal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Tunay po mga minamahal, hindi po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. At tunay po mga minamahal, nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal. Tunay po na hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Subalit tunay po na kaibuti po nating pinakamamahal na Jesus dahil ako'y kanyang kinahabagan mga minamahal na mapagingkan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay Amen. po, Praise the Lord. tunay po mga minamahal sa radyo ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas na aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008. Tunay po na isang hapon lamang po ng midweek service, ako po ay nagpabotismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan po natin pinakamamahal na Jesus, ako po ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po na doon ko po napatunayan na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay walang ininom na gamot. Tunay po na dakila pong manggagamot ang ating pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po mga minamahal, tandang-tanda ko po mga minamahal dahil napakalungkot ko po noon mga minamahal nung ako po ay may karamdaman. Subalit nung ako po ay kanyang kinahabagan at pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po ay nakadama ng kagalakan mga minamahal. Tunay po na wala po yung aking mga dating tinatangkilik. Ngunit dahil sa ating pinakamamahal na Jesus, ako pa rin po ay nagagalak mga minamahal, kaya labas ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat tunay po na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na makakadama din po tayo ng mga kadalamhatian mga minamahal. Ngunit magpatuloy po tayo sa pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na magbibigay po lagi ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos dahil mula po nung kami kinahabagan ng ating pinakamamalapesos, tunay po, mga minamahal, kapag nagkakasakit kami ng aking buong sambahan, hindi na po kami pupunta sa doktor o sa albularyo, mga minamahal, hindi rin po kami umiinom ng gamot. Tunay po na sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapesos. Amen. Tunay Praise the na Lord. pinapasalamatan ko po ito ng labis sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po na totoo po talaga ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po, mga minamahal, ang aking beloved husband ay grabe po siyang nagkaroon ng sakit, mga minamahal. Yung sakit po sa tiyan niya at sa likod, mga minamahal, ay sobrang tindi, mga minamahal, kaya bumabagsak po siya, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, tunay po na sa pagsisisi, mga minamahal, tunay po na sa kabagan natin pinakamamalapesos, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapesos, mga Praise minamahal. the Lord. Tunay po na totoo po talagang ating pinakamamalapesos dahil ipinapakita po niya ang kanyang dakilang kapangyarihan na nagpapagaling po siya talaga, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, sa naging sakit din po na aking beloved daughter. Tunay po, mga minamahal, nagkaroon po siya ng grabing taas na lagnat, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, 6 days po siyang nilagnat, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, hindi rin po siya nakakakain noon, mga minamahal. Nasa elementarya po lamang siya, mga minamahal. Tunay po na magsisika sa ating pinakamamalapesos, ang sabi ko po, mga minamahal, dahil kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal, dahil po sa bata po siya noon, mga minamahal. Tunay po na may nagtuturo ng relihiyon sa school po nila, mga minamahal. Tunay po na nag-excuse na rin po siya sa nagtuturo, mga minamahal, ngurit hindi po siya pinapalabas, mga minamahal. Kaya nakakapakinig po siya ng ibang aral, mga minamahal. Tunay po na doon po siya pinalo nating pinakamamalapesos. Tunay po na dumalangin ka sa ating pinakamamalapesos at magsisikam. Ang sabi ko po, mga minamahal, kapag ikaw ay pinagaling na ng malapesos, kapag may magtuturo sa relihiyon, magseryoso ka, mag-excuse ka. Ang sabi ko pong, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, dahil sa unang panalangin po nating beloved pastor, kabalikat po natin mga beloved pastoral workers, ang sakit po niya, mga minamahal, na grabing taas na lagnat, mga minamahal, sa kabangan po ng ating pinakamamalapesos. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Tunay po na, Praise the Lord. tunay po na kay buti po na ating pinakamamalapesos dahil tunay po na kagagaling lang po niya noon, mga minamahal. Nakadalo pa po tayo sa Maynila, mga minamahal, sa crusade po doon, mga minamahal. Tunay po na hindi naman po sinasadya na magpaulan, mga minamahal. Ngunit kay buti po na ating pinakamamalapesos dahil kanya pong pinag-ingatan ng aking beloved daughter. Tunay po na hindi po siya nabinat, mga minamahal. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos. Tunay po na totoo po talaga ang ating pinakamamalapesos. Ganon din po, mga minamahal, nagkaroon din po siya ng chicken pox, mga minamahal. Tunay po na wala din po siyang ininom ng gamot, mga minamahal. Tunay po na sa panalangin po at sa pagsisisi, mga minamahal, sa una pong panalangin ng ating beloved pastor, beloved pastoral workers, ang sakit po niya na chicken pox, mga minamahal, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Amen. Praise the Lord. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na pinagkakalob ng ating pinakamamalapesos sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa karunungan din po na ipinagkakalob po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong beloved evangelist pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong Iglesia ng Diyos, at ganon din po sa aking mga mahal sa buhay. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos sa patuloy po niya na pagkakalob po niya sa atin ng buhay, kalakasan at pananampalataya na patuloy pong ipinagkakalob sa ating lahat ng ating pinakamamalapesos. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamalapan ni Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo.
talaga pong wala pong kagalingan yan, mga minamahal, yung demon possessed, mga minamahal. Kasi masamang espiritu po yan, mga minamahal. Kahit sa modalin yan, mga minamahal, sa mga doktor, talaga pong hindi gagaling yan, mga minamahal. Sa albularyo, mga minamahal. Yung albularyo naman kasi, mga minamahal, hindi naman galing sa mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Meron silang kapangyarihan, mga minamahal, kaso hindi mula sa ating pinakamamahal na Panginoon ang kapangyarihan ng mga yan. Kaya hindi nila mapapalaya po yung demon possessed na yan, mga minamahal. Nung napatuhod niya po napakinggan niya po sa radio, mga minamahal, radio program po natin, yung Miracle Hour po, mga minamahal. Doon po guminawa po siya, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, naalaman niya na may gawain po dito, mga minamahal. San Carlos sila po, mga minamahal, ng Dagling pumarito, mga minamahal, upang siya po, mga minamahal, ay tumanggap ng lubos na kagalingan, mga minamahal. Yun po, nung tumanggap po siya, nagpabautismo sa kanyang sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, yung pong kanyang pagka-demon possessed, mga minamahal, pinalaya po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, kung sila may mga karamdaman, ayun, nabanggit niya po, maraming karamdaman, sari-saring karamdaman. Ang ginagawa na lang po nila, mga minamahal, hindi na po sila pumupunta ng ospital dahil mayroon po tayong pribilehiyo galing po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po na nasa katotohanan, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Mga minamahal, ipapatong natin yung ating kamay sa may karamdaman, mga minamahal, at sila po magsisigaling, mga minamahal. Kaya sa mga viewers po natin, mga minamahal, ganun din po ang mangyayari sa inyo, mga minamahal. Kayong dumalo po dito sa gawain na ito, mga minamahal, at ng papakinggan dito, mga minamahal, ay mangyayari din po sa inyo, mga minamahal. Pagdating po ng araw, mga minamahal, kung may mga karamdaman kayo sa inyong mga mahal sa buhay, ipapatong nyo lang po yung inyong kamay, mga minamahal, sa may sakit, mga minamahal, sila'y magsisigaling, mga minamahal, sa pangunang panalangin. Ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Naranasan ko din po yan, mga minamahal, yung dalaga po na kapitbahay natin, mga minamahal, doon sa harapan ng bahay, nasa gitna kami ng bukid, mga minamahal. Siguro more or less, 100 meters po yung layo, mga minamahal, yung tahanan nila. Yung dalagang niya, mga minapunta po ng Maynila yan, mga minamahal. Doon po nagkalukulo yung buhay niya, na demon possessed po yan, mga minamahal. Dinala nila sa mga ospital, sa mga albularyo doon sa Manila, mga minamahal, hindi nila mapagaling. Hanggang nuwi po dyan dito po sa San Carlos, mga minamahal. Alam niyo po yung kawawa, dalaga itong mga minamahal, bata pa, mga minamahal. Talaga pong grabe, mga minamahal. Makatapos na magpuri, mga minamahal, lagi kami nakakarinig ng hiyawan, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, tamang-tama pumaroon po doon sa bukid, mga minamahal. May hawak na pamalo po talaga yung demon possessed, mga minamahal. Meron pong sumusunod ng mga mahal sa buhay. Wala pong makalapit talaga, mga minamahal. Dahil ito po, mga minamahal, talaga pong nananakit. Ginawa na po nila ng kulungan, mga minamahal. Yung kulungan ng baboy, ginawa nilang kulungan niya, mga minamahal. Nananakit po talaga, mga minamahal. Wala po makapagpigil sa kanya. Sabi ng misis ko, puntahan mo, ilians mo, sabi niya, mga minamahal. Ito naman, grabe ka ako, namamalo, namumukpok ako. Pag ililians ko yan, siyempre ipipikit ako, papaluin ako niya ako. Inudyukan ako ng mahal na Panginoon, pinuntahan ko po, mga minamahal, doon sa tahanan nila, mga minamahal. Habang nagwawala, doon, mga minamahal, hiyawan po sila, mga minamahal. Nung pagbungat ko po doon, mga minamahal, itong demon possessed na ito, mga minamahal, nakatitig po sa akin, nalilisik yung mata niya. Kaso naprosin siya, mga minamahal, kaya nakalapit ako sa kanya, naprosin siya. Narin yung mga mahalali sa kanya sa tabi niya. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada, ay pinanalangin sa kabagan ng mahal na Panginoon. May pagpatungan ng kamay, mga minamahal. Bumaksak po ito, mga minamahal, nawalan ng malay. Ang tagal na nawalan ng malay, mga minamahal. Ako, ihiga nyo na lang, mamaya ako magkakaroon ng malay yan, mga minamahal. Maghapon, walang malay, mga minamahal. Kaya pinapuntahan ko kayo ng magahan yung anak ko. Tignan mo nga si Ila, ako, mga minamahal. Alam niyo po, ang habag ng mahal na Panginoon. Nakita niya yung si Ila po yung pangalan noon, mga minamahal. Hindi mo po nagtitinda na, mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basta sumunod lang po tayo sa kalooban na mahal na Panginoon, hindi po tayo hiyain na mahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kapuran kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ang tinatawagan na po ang ating beloved Brother Legion Hila po. Mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Jonilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakawan sa pagpupuri, pagdalawa lahat, ipagdadakila, pagparangalay. Nauko lamang po sa ating pinakamalapay ni Jesus, and praise the Lord. Praise the Lord. At tubleng respeto, pagalang sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, at sa patuloy pong pag-alaala, pagsasariwa sa mga iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, sa piling na po natin pinakamalapay ni Jesus. Ganyan din po sa beloved Almeida Children, sa ating pong beloved ordained preacher na nangangasiwa po sa dakong ito ng San Carlos City, Pangasinan, beloved Kuya Bubuinyer, ganyan din po sa kanyang beloved daughter. At sa aking kapwa mga awit, sa beloved elders po nakasama natin sa mga oras na ito. Ganyan din po sa lahat ng mga kapatiran na may naglilingkod sa ating pinakamalapay ni Jesus, sa lahat po ng webcast viewers, sa patuloy po sumusubaybay ng ating balagawain sa mga oras na ito, sa mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamalapay ni Jesus. Hallelujah, hindi yan po karapat dapat. Hallelujah. Ako po ibinigay niya ng pagkakataon na dakilain, pasalamatan ng kanyang mga kamangamangang himala sa aking buhay, magmula nang ako'y makakilala sa ating pinakamalapay ni Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil way back 2007, mga minamahal, na kami po tawagin at makakilala sa tunay at nagawain ng ating pinakamamalapay ni Jesus, sa karamdaman po na aking beloved ate, sa kanya pong pagkakaroon po ng sakit na demon possess, na kung saan nga mga minamahal, tunay na napakarami pong pagamutan na pinagdalan po sa aking beloved ate. Tunay na wala pong kagalingan na ipinagkaloob po sa kanyang mga panahon na yun, maging sa pari mga minamahal, tunay na pinaulyuhan siya. Subalit wala mga minamahal kagalingan. Subalit napakabuti po ng ating pinakamalapay ni Jesus dahil sa pag-share po ng aking beloved lola, mga minamahal sa aking beloved mama, na hanapin daw po ang gawain ito na ating dakilang Diyos, na tunay nga mga minamahal, nagpapagaling daw po mga minamahal ang gawain ito, mga minamahal. Tanong yung mga minamahal ng mga panahon na yung tunay na dahil nga po kami ay lumaki sa dambuhalang reliyon, tunay na mahirap po sa side po na aking beloved mama na hanapin ito. Subalit napakabuti po natin pinakamamalapay ni Jesus. Dahil ng mga panahon po ngayon, mga minamahal, tunay na may kapatiran po na matagal na po na nag-share po sa amin na ng salita natin pinakamamalapay ni Jesus. Siya din po yung ginamit ng ating pinakamamalapay ni Jesus para kami po yung makakilala at tunay na mahanap po namin yung tunay na gawain ng ating pinakamalapay ni Jesus sa dako po ng Bicol. Nagpapasalamat po ang inyong abang lingkod dahil ng mga panahon na yun, sa pananampalataya lamang po na aking beloved mama, sa kanya pong paniniwala at pagpabutismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapay ni Jesus, sa 2 weeks po niyang pananampalataya, tunay mga minamahal na pinagkaluban po ninyo instant na kagalingan ng aking beloved ate. Kaya nagpapasalamat po ako, hallelujah, sa kanya po mga himalang yan na ipinagkaloob po sa aking ate ng mga panahon na yun. Nagpapasalamat po ako, maging sa akin pong karamdaman, mga minamahal, sa akin pong karamdaman, sakit sa puso, na kung saan nga mga minamahal, tunay na halos napakatagal din pong taon, mga minamahal, mga panahon na halos inalipin po ako ng aking karamdaman na yan, na kung saan wala pong kagalingan din, mga minamahal. At tunay na napakarami din pong ipinagbabawal sa akin ng mga panahon na yun. At tunay mga minamahal na limitado mga minamahal yung aking galaw, yung aking kilos dahil nga mga minamahal. Bawal po akong mapagod kahit sa mga pagkain, mga minamahal, napakarami pong pinagbabawal. At tunay nga mga minamahal, napakabuti po ng ating pinakamalapay ni Jesus. Hindi ko man po hiniling, hallelujah, na pagkaluban din po ko ng ating dakilang Diyos ng pagpapalang kagalingan. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay ni Jesus
Dahil isang araw mga minamahal, tunay na biniyayaan rin po ako ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Praise the Lord, Pinagpapasalamat din po Jesus. ako, hallelujah, na magmula po mga minamahal sa Bicol, tunay na makarating po ako dito sa inyong lugar. Isang napakalaking pagpapala mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga pag-iingat na pinakakalob ng ating dakilang Diyos sa inyong abang lingkod. Hallelujah. Nagpapasalamat rin po ako dahil andyan mga minamahal yung pagpapalang trabaho na ipinagalob ng ating dakilang Diyos sa inyong abang lingkod. Na tunay nga mga minamahal yung hinihiling ko noon na Sabado-Linggo mga minamahal na wala po akong mga minamahal na pasok mga minamahal. Ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay ang kanya pong paggabay mga minamahal, pag-iingat sa akin na sa araw-araw mga minamahal, sa aking pagtatrabaho. At tunay ang mga minamahal, nagpapasalamat po ako ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapala na pinakakalob niya sa akin, hallelujah, sa araw-araw. Sa mga pagsubok po ng mga minamahal, tunay nagpapasalamat po ako, hallelujah, nagpapayabong po ng aking pananampalataya spiritual sa araw-araw. Kaya nagpapasalamat po ako maging sa aking pagpapagamit bilang isang mga awit, hindi man po ako karapat-dapat. Nagpapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos sa lahat po, hallelujah, na mga pagpapala yung pinakakalob niya po sa akin. Kaya ang lahat po ng kapurihan kapasalamatan ay nauko lamang po sa ating pinakamalapit ng Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ninyo po mga minamahal, talaga pong ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, talaga pong mawawala yung problema mo, mga minamahal, yung kabigatan mo sa buhay, mga minamahal. Yung sa kanyang patutuo, mga minamahal, na demon possessed po yung kanyang, hindi po nagkakamali, kanyang magulang, mga minamahal. Salamat dun sa ating kapatid, mga minamahal, na walang sawa, mga minamahal, nagbabahagi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anong pong tumalimas sila mga minamahal at doon napatunayan ng ating mahal na kapatid yung sharing ng ating mahal na kapatid na makulit mga minamahal ay nangyari at naganap po sa kanila mga minamahal na napalaya po yung kanyang mahal sa buhay at kanyang magulang sa pagka-demon possessed mga minamahal. Ganun din po ayon sa kanyang patuto, mayroon po siyang sakit sa puso mga minamahal. Ganun, pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Lahat ng karamdaman po dito talaga mga minamahal ay pinapagaling ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinabi niya po mga minamahal na magagawa din natin ang kanya nagawa na masgit na dakila sapagkat siya nga po ay paroroon na sa kanyang kariyan sa langit mga minamahal. Yun po yung mga pribilehiyo po natin na binibitawan ng mahal na Panginoon. Kaya nakikita po natin mga minamahal yung mga himala na ginagawa ng mahal na Panginoon nung nagkatawan tao po siya, mga minamahal. At masigit na dakila daw ang ating gagawain, mga minamahal, sapagkat siya nga po ipaparoon sa Ama, mga minamahal. Kaya po, nakita po natin yung mga himala, grabe. Yung mga kapatid natin na mga, kung titignan mo, imposible mga minamahal. But nangyayari po, mga minamahal, sapagkat sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible po, mga minamahal. Kaya po sa lahat ng mga viewers po natin, mga minamahal, kung may mga problema kayo, mga minamahal, lumapit lang po kayo, mga minamahal. Ang Diyos natin, talagang hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Lahat ng nagpapagal na bibigatan lupa, sabi niya, lumapit sa akin at akin pagpapahingain, lulutasin yung mga problema natin, kagalingin yung ating mga karamdaman, mga minamahal, at magkakaroon tayo ng kapayapang kagalakan na hindi masayod mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung kagalakan na yan, mga minamahal, yung kapayapaan natin, mga minamahal, nanggagaling po sa mahal na Panginoon, hindi emosyon ng laman, ng flesh, mga minamahal. Galing po sa biyaya, sa banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, natatanggap natin kapayapang kagalakan, kalakasan. Lalo na po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay tagapagmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Junilyn Milan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Romil Moranti. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, Sister Vines, at sa ating beloved elders, at sa inyo po rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at malulhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran mga minamahal na ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawaing ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. Sabi niya sa akin, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, ay magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po minamahal, ako po ay nabless po sa mga patotoo po ng ating mahal na kapatid dahil nung dumadalo po ako maminamahal sa ibang gawain maminamahal, wala po akong narinig doon na mga himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang pagbabago ng buhay maminamahal. Kaya sa mga patotoo lamang maminamahal na ipinapatotoo ng ating mahal na kapatid, talagang blessed na blessed ako maminamahal. Kaya nung ako po ay naimbitahan niya sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal na dumalo sa gawain ito. Alam niyo po minamahal, nung araw po ako po ay marami pong karamdaman. Nandyan po na napakahina po ng aking baga noon maminamahal. Mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko ang karamdamang ito. At ito po'y aking ginamot, ngunit ngunit hindi po ako gumaling sa gamot maminamahal. Nandyan din po na noon ay nagkaroon din po ako ng acute almoranas, may tonsillitis din po ako maminamahal at palagi sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At mayroon din po akong UTI at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag ako po ay sinusumpong sa karamdamang ito, ako po ay lagi nakahiga at ako po ay nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at lahat ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung araw maminamahal, nung hindi ko pa nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang mayroon po akong nararamdaman sa aking sarili na napakabigat na hindi ko po talaga maunawaan maminamahal. Ito po ang pakiramdam ko maminamahal ay yung parang pasan ko ang daigdig maminamahal. Talagang napakabigat maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawain ito at patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking kabigatan na yan maminamahal ay pinawi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan po ako ng kaginawahan. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung araw maminamahal, ay dahil po sa mga problema, natuto rin po akong uminom po ng alak, makibarkada maminamahal, kung saan po ako nakakarating noon na nakikipag-inuman. Nandyan din po na natuto rin po akong magsugal. Tumataya po ako noon sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus ang aking mga bisyo na yan. Yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak maminamahal na dahil nung araw ay may karamdaman din po sila na asma maminamahal. Ngunit nung kami po ay naglingkod po sa ating mahal na Panginoong Hesus at patuloy na nampalataya sa Kanya, sa dakilang kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang kanila pong sakit na asma na yan ay gradually din po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po nung nakaraang, kundi po nakakamalit, last 3 weeks maminamahal, ako po ay nagkaroon po ng karamdamang trangkaso maminamahal. Nung ako po ay dumalo po ng araw po ng Miyerkules, ako po ay talagang naulanan at nung kinabukasan po ng Huwebes, talagang masama na po ang aking pakiramdam maminamahal,
halos maghapon na po ako nang hindi na po ako bumaba sa aming dahil yung pong tinudulugan po namin, nasa taas po kami, hindi na po ako bumaba, Mang minamahal, dahil napakasama po ng aking pakiramdam, Mang minamahal. Halos nagkaroon po ako ng sipon, Mang minamahal, at napakasakit ng aking ulo. Ngunit nandyan po ang aking pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, araw po ng gawain na naman ng Friday, ako po ay bigyan mo po ng kalakasan para po ako ay makadalo. Amen. Praise At the sa Lord. kahabangan po ng mahal na Panginoong Hesus ng araw po ng Friday, Mang minamahal, binigyan po ako ng pagkakataon, Mang minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makadalo, Mang minamahal. At alam niyo po, minamahal, nung araw na yun, talagang mahina po ang aking pisikal na pangatawan, Mang minamahal. Ngunit ako po ay patuloy nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanampalataya sa Kanya. At sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, kinabukasan po ng Friday, Sabado po yun, Mang minamahal, ng hapon. Nandyan po ang totally kalakasan na ipinagkaloob po sa akin ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus, Mang minamahal. Talagang napakalaking katipiran, Mang minamahal, ang tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil kapag tayo nagkakaroon ng karamdaman, tayo manampalataya, magpuri, Amen. manalangin sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kanyang dakilang kahabagan sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga magagawa. Tayo pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan na ipinagkakalob niya po sa akin, sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na material, physical at higit po ng pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Jonalyn na Milan sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tunay na napakabuti, mga minamahal, dahil ang ating beloved kapatid talagang kinhabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos sa Proverbs chapter 8 verse 35, na kung sino man ang nakakasumpong sa ating dakilang Diyos, na ang sabi ay nakakasumpong ng buhay at mangagtatamo ng lingap ng Panginoon. Amen. Ang ating beloved kapatid na talagang dati taglay ang karamdaman, talagang mga karamdaman na yan na talagang nagpahirap sa kaniyang buhay, ngunit mula ng natagpuan ng ating beloved kapatid ang ating dakilang Diyos, nasumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay nakasumpong siya ng buhay at lingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang ang ating dakilang Diyos talagang mahabagin ang ating beloved kapatid sa kaniyang patuloy na pagdalo, patuloy na talagang genuine na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, na patuloy na dumadalo 3 times a week. Ang pangako ng ating dakilang Diyos na tayo ay mangagtatamo ng lingap ng Panginoon. Yan po yung pangako ng ating dakilang Diyos, na talagang yung kanyang pag-ibig, yung kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin ay talagang ating matatanggap. Kaya sa ating buhay, pag tayo ay talagang naglilingkod, sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, alam natin na talagang tayo ay may katiyakan sa pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher,
aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang umaga sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong Beloved Almeida Children, Beloved Almeida Family, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin nakalimutan, nalilimutan na talagang ito ay talagang nandito sa ating mga puso ang kanilang mga pangangaral. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at mapagpalang hapon mapagpalang gabi sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers dito po sa ating bansa, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa ibayong dagat at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At tunay na sa ating sa gabing ito talagang sa ating buhay talagang nandyan ang ating pagsisikap na talagang makadalo, talagang nagpupuyat sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Na bagamat pagod tayo sa ating maghapon na mga gawain, galing tayo sa ating mga trabaho, ngunit talagang sa ating tunay, dakilang pagmamahal sa ating dakilang Diyos, talagang narito tayo na talagang nagpupuyat sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dupling paggalang po sa ating mahal nating Pastor Will Estrada Almeida. At ngayon din po sa di po malilimot ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay, sa buong Almeida family, at sa ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal po nilang anak, at sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin ho, mahal na kapatiran, baguhan man o datihan, magandang daling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na ako po ay napabilang po sa ministry pong ito, na kung hindi pa ako kinahabagan ng mahal na Panginoon ay hindi ko po alam kung nasaan po ako ngayon, dahil nga po ang buhay ko po noon ay ako po ay nakakagawa ng mga hindi kaaya-aya, na sa aking buhay ko noon ay ako po ay umiinom ng alak, naninigarilyo, mga nakapagsisinungaling, andyan ang pagmura. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Hesus na ako po ay inalis po sa mga gawa pong iyon. Kaya, Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At noon din po, nung ako po ay problemado po, nag-aalala po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po, lumapit lamang po ako sa mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin, nagpuri, at salamat po sa mahal na Panginoon dahil yung aking
problema ko pong iyon, ako po ay tinulungan po ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, binigyan po ako ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking beloved ko po. Kaya ako po ay masayang-masaya na ako po ay nakatanggap po ng biyaya pong iyon. At sa sobrang galak na galak ko po noon na makadalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng 3 beses po, yung aking trabaho ko po ay, hallelujah, napakahirap pong umabsent po ng hallelujah, sa galak ko pong makadalo ng 3 beses ay sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede ay lipat na lamang po yung aking diop ko po sa Miyerkules po o sa Linggo man. Makadalo lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya ako na lamang po ay nagdesisyon upang iwanan ko po ang aking trabaho ko po. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoong Hesus at hallelujah, ako na po ay malahati pong nakakadalo ng 3 beses at wala na pong nagiging hadlang sa pagdalo ko po. Hallelujah. At salamat po sa mahal na Panginoon sa aming pangangailangan po sa pang-araw-araw po namin, mga kakainin po namin. Mahal na Panginoon, ako lamang po umasa sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus at yan po ang mahal na Panginoon ay siya po ang patuloy na nagbibigay po sa amin. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po at amen po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang nariyan mga minamahal ang talagang kabutihan, nandyan ang talagang pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid, maging sa buhay ng bawat isa sa atin. Alam natin na ang ating ang Diyos ay pag-ibig. Amen. Dahil ang sabi dito mga minamahal, sa aklat ng Proverbs chapter 8, verse 17, ang sabi po, I love them that love me, and those that seek me early shall find me. Aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin, at iyaong nagsisihanap na masikap sa akin ay masusumpungan ako. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal na tunay na talagang pinagpala at nasumpungan niya ang ating dakilang Diyos na talagang yung lingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng ating beloved kapatid. Dumating yung time, mga minamahal, na talagang gustong-gusto niya na makadalos sa ating banal na gawain, at ang ating dakilang Diyos ay talagang gumawa ng gumawa ng paraan na makadalo ang ating beloved kapatid, dahil yun ang desire ng kanyang puso, at ating nakita na talagang siya po ay talagang nakakadalo po ng 3 times a week. Amen. At sa kabila ng siya ay nakakadalo ng 3 times a week, nandyan mga minamahal na talagang hindi siya iniwan, hindi siya pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Nandyan ang pagpo-provide ng kanyang mga pangangailangan. Amen. Ganyan po ang katapat ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. Once pala, mga minamahal, na tayo ay patuloy na magtiwala, patuloy na sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na ang pangako ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kapag inuna natin ang kaharian ng Diyos, lahat ng ating pangangailangan ay talagang pawang idaragdag na lamang. Amen. At sa ating buhay, yun lang pala ang ating gagawin, ang
obey, sumunod lang sa salita ng ating dakilang Diyos at talagang sa ating buhay talagang siguradong sigurado tayo sa mga pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Alam natin na nandyan lang ang mga pangako ng ating dakilang Diyos. Ang gagawin lang natin just to obey and follow, sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang bilang tayong mga mananampalataya, talagang nararapat na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Alam niyo mga minamahal na talagang sa ating mga buhay, talagang marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na talagang active tayo in public sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Ano po yung ibig sabihin ng may dalawang klase po ng active na sinasabi? May tinatawag po na active in public at active in private. Ano po yung ibig sabihin nun mga minamahal? Na sa ating buhay, ating ipaalam, ibahagi ang mga ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Tayo ay hindi lamang tayo active in public sa ating paglilingkod. Kasi sa ating buhay, sa buhay ng mga Kristiyano, may mga pagkakataon na active tayo in public na may nakakakita. Kaya tayo nagiging active pag sa private na hindi na tayo active. Amen. So purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't maging active tayo sa pagiging mapasalamatin sa ating dakilang Diyos. Amen. At iisa na lamang po mga minamahal ang magpapasalamat po dito at kung nais po ng bawat isa na magpasalamat, ito po yung ating pagkakataon na talagang ibahagi natin o tayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Isa na lamang po yung ating kapatid na magpapasalamat po dito sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang aral na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila din pong mga beloved children, sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved Olgin Preacher, Boboy Nair, sa kanyang beloved daughter, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga instrumentalists, sa ating mga kapatiran, pagkuhandatihan, magandang umaga po sa atin lahat. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa umaging ito upang luwalatiin, pasalamatan ating pinagmamahal na Panginoon kung paano po namin nakilala ating pinagmamahal na Panginoon, mga minamahal. Nung nasa Sambales po kami, mga minamahal, may karamdaman po ako. Nandiyan na pag ako po ay kumakain po, mga minamahal, andyan na mahirap po lunukin aking pagkain, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon
na nung mauwi po kami dito sa Pangasinan, mga minamahal, andyan na taglay namin ng karamdaman na yun, mga minamahal. Sa isang araw po, mga minamahal, na aking mahal asawa, mga minamahal, napanood po niya ang ating banal na gawain sa TV, mga minamahal, andyan na dahil nung panahon po na yun, mga minamahal, problema ko po talaga aking mahal asawa, mga minamahal, dahil sasabi ko pong wala ng pag-asa, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Siya po ang unang nakapanood na ating banal na gawain sa TV, mga minamahal, andyan na napanood po ang gawain at narinig po niya ang ating ginagamahal na Pastor Wildy Estrada Meta na sinasabi na ipatuang kami sa TV. O sino mang may makaramdaman, ipatuang kami sa ibabaw ng TV. Yun po yung sinasabi na ating ginagalamahal na Pastor. Andiyan po sinunod po niya, mga minamahal. Patuloy po niya itong ginagawa, mga minamahal. Andiyan po na nakaramdaw po na kaginawa na aking mahal asawa, mga minamahal. Andiyan din po, mga minamahal, nung ipinahagi po niya sa akin, mga minamahal, na may Diyos pa palang nagpapagaling sa akin, sa aking ganun, mga minamahal. Andiyan po na nung panahon din po na yun, mga minamahal, na sabi na aking malainan sa laman, sabi po niya na huwag kang maniniwala sa kanya dahil yung asawa mo, nasira na yung ulo sa dami ng sakit, sabi ganun, mga minamahal. Andiyan na sabi ng aking asawa na totoo yung aking sinasabi, sabi ganun. Ganitong oras nagsimula na yung gawain, sabi po. Andiyan po, mga minamahal, na ako pinuksan ko po yung TV, mga minamahal. Tama-tama po na nagsisimula na po, mga minamahal. Naabutan ko po doon si Brother Danny Bangkil na inahawakan po siya ng mga ilang mga brothers po. Ngunit hindi po nila ito naagapan, mga minamahal. Andiyan na mga ilang brothers na po ang maaw sa kanya. At ito po ay nilans na ating kinagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na gumaling po yung brother na yun, mga minamahal. Ngayon po nung makita ko po yung mga minamahal, naniwala na po ako agad, mga minamahal. At yung pagkaalam ko po, mga minamahal, ang gawain ito sa Maynila lang po. Kaya patuloy po namin sinusubaybayan sa TV, mga minamahal. Andiyan po na ginamit ating pinagmamahal na Panginoon, isang kapatiran sa dako ng Bagyo, sumulat po sa amin na mayroong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin yung pinuntahan, mga minamahal. Andiyan po na, bali, pagpunta po namin doon, wala pong mga kapatiran doon. Sabi po ng mga malapit sa pastoral, sa Central 1 nila, ginaganap, mga minamahal. Andiyan po, nagpunta po kami, mga minamahal, tinagap po namin ating pinagmamahal na Panginoong Sus at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po sa patuloy na pagdalo ng pagdalo, andiyan po na sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po ako po ay pinagaling na ating pinagmamahal na Panginoon. Amen. Kaya maraming Praise the salamat Lord. po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pag-iingat at paggabay sa bawat sa atin, mga minamahal. Ganon din po sa aking mga mahal na anak andyan na bagamat hindi po natin siya kasama, mga minamahal, andyan na pag-iingat, paggabay sa bawat sa aking mga anak. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal, lalong higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lang po, lahat po ng kapurihan, pasalamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Lourdes de Guzman sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang sa kanilang buhay talagang sila po ay pinagpala dahil talagang ang kanilang beloved husband ay talagang pinagaling sila sa kanilang karamdaman. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, talagang
nakilala nila ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng TV program. Amen. At talagang sa pangangaral ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida na talagang kanilang sinubaybayan ang mga kanilang pangangaral at patuloy na talagang ito ay kanilang inaabangan ang TV program ng ating banal na gawain at doon na talagang kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay at sila po ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman, yung problema ng ating beloved kapatid sa kanyang beloved husband na sa kanilang patuloy at patuloy na panunood ng ating banal na gawain at talagang hinanap ang ating banal na gawain dito sa San Carlos at patuloy na dumalo yung problema ng ating beloved kapatid na karamdaman ng kanyang beloved husband. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay ng ating dakilang Diyos na talagang kung ating titignan, yan po mga minamahal, ang prueba at ebidensya na talagang ating nakita at hindi lang nakita, talagang ito ay talagang nangyari sa ating buhay na lahat tayo ay pinagaling ng ating dakilang Diyos sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Pinagaling tayo ng ating dakilang Diyos dahil pinakinggan natin, tayo ay tumugon, tayo ay lumapit sa ating dakilang Diyos dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, kung tayo ay may mga karamdaman na ang sabi na tayong lahat ay magsilapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ito yung kung ating titignan na ito yung urgent invitation ng ating dakilang Diyos sa lahat ng may mga karamdaman, sa lahat ng mga tao na walang kapayapaan, na dito lang natin matatagpuan ang talagang tunay na kapayapaan, tunay na kagalingan sa ating mga karamdaman. Amen. Kung ating titingnan mga minamahal ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida na talagang ipinangaral nila ang salita ng ating dakilang Diyos at ipinangaral sa lahat ng dako dito sa ating bansa at talagang sa kanilang pangangaral ay gumagawang kasama nila ang Panginoon. Amen. Kaya yung mga karamdaman, pag sila ay mailihans, pag sila ay maipanalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, sila ay gumagaling dahil kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At maging sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa sa atin, na ang sabi ng ating dakilang Diyos na lahat ng tumanggap sa ating dakilang Diyos, lahat ng nagkisampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi sa kanyang salita na go and make disciples of every nation and teach them everything that I commanded you. And surely I am with you to the very end. Amen. So ibig sabihin, kahit saan mang tayo pumunta,
kahit saang mga dako ang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang lahat ng ating maipanalangin ay talagang gagaling sila dahil yun ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay ating kasama. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at yung mga nais magpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang i-grab na po natin ang opportunity na tayo ay makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hinahanap niya ang kanyang mga pinagpala, mga pinagaling. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, yung 10 kitungin na talagang yung kanilang karamdaman ay talagang grabe na at sila ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi nila, Panginoon, mahabag kayo sa amin, sabi nila. At sa kanilang paglapit, unti-unti sila ay gumaling. Amen. At nung gumaling na sila, isa lang ang bumalik at nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, 10 yung aking pinagaling, bakit isa lang ang bumalik at nagpasalamat? Nasaan yung 9? Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ibig sabihin sa ating buhay, hinahanap din ng ating dakilang Diyos na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, marapat na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ito po mga minamahal, ang mga additional na talagang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Bia Michelle Aquino, beloved Brother Edward Padua, beloved Sister Risa Briones, beloved Sister Mirasol De Vera, beloved Sister Corazon Juan, beloved Brother Judela Aquino, beloved Sister Aiko Aquino, beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Abigail Villaruz, and last po ang ating beloved Brother Edgar Ocampo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila po mga minamahal ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved adults choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at habang sila ay naghahanda, tayo po ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus
saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day Hallelujah. with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved choir sa papuring awit na alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang tunay na napakasarap umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto po at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Bia Michelle Aquino at sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa ating pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patuto. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang at dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida
ako rin po yung bumabati sa lahat po ng pastoral worker, elders na kapiling po natin ngayon. Maging sa inyo po mga beloved kapatiran, ang baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya ay aking mapasalamatan sa mga oras na ito. Gayon din po mga minaunahin ko na po mga minamahal, ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa patuloy na kalakasan at kaisa-isang buhay na ipinagkakalob niya po sa inyong abang lingkod, maging sa aking buong sambahayan mga minamahal. Gayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Sariwain ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking beloved kuya mga minamahal. Last 2 years mga minamahal, andyan nga po na ang aking beloved kuya ay isang security guard mga minamahal dyan po sa LTO mga minamahal sa San Carlos mga minamahal. At required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test mga minamahal sa hindi po namin inaasahang pagkakataong mga minamahal. Andyan po na nag-positive po dun yung aking beloved kuya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa mga panahong yun mga minamahal, wala po kami ibang ginawa kundi nagpuri sa ating pinakamamahal na Paisus. Nalangin mga minamahal dahil nung nalaman po sa aming buong barangay mga minamahal, andyan po na takot na po silang lumapit sa amin mga minamahal. Maging ang aming mga kamag-anak mga minamahal, andyan na hindi na po kami nilalapitan mga minamahal dahil natatakot na rin po sila mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, alam po namin na walang imposible sa ating pinakamamahal na Paisus. Kaya nalalangin kami mga minamahal, nag-alay din po kami ng pag-aayuno. At higit po sa lahat mga minamahal, nagpaabot po kami na backup prayer dito po sa ating pastoral. Alam niyo mga minamahal, sumapit po ang araw ng Huwebes mga minamahal. Andyan po na nag-decide po ang aking beloved kuya na magpa-swab test mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, pagkasapit po ng Friday mga minamahal, gawain din po natin mga minamahal sa gabing yun mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tinugon po ng ating pinakamamahal na Paisus ang aming dalangin dahil negative po ang aking beloved kuya sa swab test na yun. Kaya lubos po namin pinasasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Paisus. At hindi lang po dyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Paisus dahil yung pangyayaring iyong mga minamahal, andyan po na blessings in disguise po yun sa amin mga minamahal dahil isa po pala yun sa kaparaanan ng ating pinakamamahal na Paisus upang makakilala ang aking beloved kuya sa ating pinakamamahal na Paisus. At alam niyo mga minamahal, kasama na po namin siyang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Paisus. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. And alam naman po natin mga minamahal na sobrang dami po dyan ng mga COVID cases. Ngunit tunay po na hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Paisus upang di niya po maabot ang aking mga kamag-anak dahil tunay po na andyan po patuloy na pinag-iingatan po sila ng ating pinakamamahal na Paisus. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pag-iingat niya po sa aking pagpasok mga minamahal, sa aking pagpasok hanggang sa aking pag-uwi mga minamahal. Tunay po andyan po pag-iingat ng ating pinakamamahal na Paisus. At gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa mga pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan, pagmula po sa mga pagpapalang physical, financial, material at higit-higit po sa pagpapalang spiritual. At bagamat hindi man po karapat-dapat, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Paisus, patuloy po na pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Paisus sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's me go and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Bea Michelle Aquino sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay talagang grabe maghimala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing pagpapala, grabing mag-ingat at talagang nandyan ating pinakamamahal na Panginoon talagang patuloy na dumadalo yung mga grabing pagpapala sa kanyang mga anak. Hallelujah. At nandun namin na mahal talagang patuloy na pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandun ang grabing kapangyarihan ng ating Diyos. Hallelujah. Na talagang nag-iingat sa bawat sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako po'y sa kapaintulatan po nating beloved ordained preacher. Ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Weldy Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga tulot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina Almeida. At ganoon din sa pagbati sa kanilang beloved children
sa bungangkan ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. At ganoon din ang ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, Sister Bynes Nier, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manatili po tayong gising manamahal at talagang naduminamahal at talagang dahil sa napakaraming pagpapalang ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, patuloy po tayong makinig, manood, manamahal ng mga pagpapahayag ng mga buhay na patutuan ng mga mahal na kapatid, hallelujah, dahil sa mga grabing pagpapalan ng Diyos, ating makikita ang grabing kapangyarihan ng Diyos sa bawat Kristiyano, hallelujah, nandoon mahal talagang grabe manamahal upang ito'y magsilbing pagpapala din po sa inyo manamahal. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patutuo. At akin na pong binibigyan ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Edward Padua. Amen, praise the Lord. At aking sundan po siya ng ating beloved sister Risa Briones. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang at ako po nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po sa ating di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo mga minamahal na kapatiran na sa ating beloved mga FB Live webcast viewers, mga minamahal. Ako'y nagpapaabot na po ng magandang daling araw na po mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, nang wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung abang lingkod din mga minamahal ay may karamdamang asma mga minamahal. Tunay nga po na mula pagkabata mga minamahal, yung karamdamang niyan taglay ko na po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakahirap po mga minamahal pagkat sinusumpong ito mga minamahal dyan na di po ako makahinga mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, maging sa aking pagtulog mga minamahal. Yan po mga minamahal na yung tamang posisyon ko mga minamahal upang ako'y makatulog. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus dahil yan po mga minamahal na yung aking Tito Salaman mga minamahal, siya po yung unang nasave sa gawain ito mga minamahal. Siya po yung nag-share sa amin po mga minamahal. Yan po na wala kaming ginawa mga minamahal, kundi ito yung aming pinangunlakan mga minamahal. Kami po yung dumalo mga minamahal dyan po sa dako ng Lingayen mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Yan po mga minamahal na ako po tumanggap mga minamahal sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal niya, yung abang lingkod mga minamahal, yung asma mga minamahal, yung pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Nandiyan po mga minamahal sa pag-iingat, mga minamahal sa pagpasok, mga minamahal sa aking trabaho, mga minamahal pag-uwi, mga minamahal. Yan po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yan po yung pinaprovide ang ating pinakamamahal po Jesus sa aming pang-araw-araw mga minamahal. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po yan mga minamahal na ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus dahil yan po mga minamahal na yung abang lingkod din po ay nagkaroon din po ng matinding trangkaso mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal, ngunit yan po mga minamahal na wala po akong ginawa mga minamahal, kundi ako po yung nag-ayuno mga minamahal dito po sa gawain mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos kong mag-ayuno mga minamahal, yung trangkaso ko po mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tunay po, nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus na yan po mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po mga minamahal yung aking sahod mga minamahal. Yan po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Masyal ko lang din mga minamahal, ako napupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal sa mga himala, mga minamahal. Tunay nga po na yan po na hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal po Jesus dahil yan po ng aking beloved brother, mga minamahal. Tunay nga po na yan po mga minamahal din ay nakuryente din po mga minamahal ng ilang volts mga minamahal, 70,000 mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal po Jesus dahil
Nandiyan po na siya po yung nag-rebuke lamang ng hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal na siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Amen. Praise Thank you the so Lord. much. Hallelujah. Hallelujah. Ako nagpupuri, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal pang Isus. Niya po mga minamahal na hindi man karapat-dapat ako po ginagamit din bilang isang finance core mga minamahal. Kung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus sa mga pagpapalang physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupurit, pagdidakil at pagpupurit pasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Edward Padua sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon maging sa pagpuprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine na kuryente ang kanyang kapatid manamahal. Ngunit talagang kung ating isipin, minsan sa mga 220 lamang minamahal, talagang grabe na ang kuryente niyan minamahal. Ngunit sa kanyang kapatid, nandun sa mga live wire na nandun sa mga linya minamahal, talagang ilang libong voltahe minamahal. Talagang imagine, siya pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung di lamang talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon minamahal, talagang malamang lasog-lasog minamahal yung kanyang katawan minamahal. Dahil grabe pong mag-ano ang kuryente kapag kaya ay lumalabas sa katawan, posibleng talagang magkaroon ng durog manamahal. Ngunit dahil ang ating nakilalang Diyos ay Diyos na mapagpala at Diyos na mapag-ingat, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang grabing pagprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit yan ay mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy pinakikita sa ating minamahal. Ngunit talagang tayo inilaan ng ating Diyos. Hallelujah. Hindi lamang sa mga bagay niya, mga bonus lamang yan minamahal. Yung mapagpaprotekta, ngunit tayo inilaan ng ating Diyos na buhay sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Upang tayo medyo magising-gising yung ating mga diwa, minsan pa tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us sing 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 and praise the Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free. I'm free to be the servants of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing His song. He taught me how to love. I'm free to be the servants of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing His song. He taught me how to love.
Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Risa Briones. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpahayag ng mga mabuting gawa niya sa aming buhay. Mula po na makilala kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Last year, mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng matinding karamdaman. At kung titingnan niyo po ang mga sintomas ko noon, ako ay masasabing ay may COVID-19 po ako dahil andyan po, dumating sa point na nahihirapan na po akong huminga, nawalan po ako ng panlasa at pangamoy, mga minamahal. Sobrang sakit po ng aking lalamunan at ganoon rin po ang aking ulo. Andyan po, nakabi-kabila na po yung nagsasabi na magpa-check up na daw po ako at magpadala na daw ako sa ospital. Subalit mga minamahal, hindi ko po ito ginawa. Ang ginawa ko po, ako po ay nanalangin, mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa aking mga kasalanan at patuloy na nananalangin araw-araw. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay unti-unti niyang pinagaling kahit hindi po ako nagpunta sa doktor. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Last year din po, mga minamahal, after naman noon ako'y magkasakit, andyan po na ang akin naman pong mahal na ina ay dinapuan rin po ng matinding karamdaman. At sa kasamaang palad po, mga minamahal, ito po ay kanyang hindi nakayanan at binawi na po na ating mahal na Panginoon ng kanyang buhay. Andyan po na sobrang kalungkutan po ang nadama ko ng mga panahon na yun dahil noong mga panahon na yun ay kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal. Andyan po na wala po dito ang aking mga kapatid, malayo po sila sa akin at wala po akong naging karamay sa mga oras na yun bukod sa aking mga anak, mga minamahal. Subalit, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na binigyan po ako ng comfort and wisdom, Panginoon, para maintindihan ko po ano po yung nangyayari sa aking buhay. Bagamat ako po ay nalungkot, andyan po naibsan ito dahil sa pagmamahal po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At unti-unti po naghilom ang sakit na yun at natanggap ko na po ang pagkawala ng aking mahal na ina na siya po ay nasa piling na ng ating mahal na Panginoon. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking buong pamilya, mga minamahal, lalo na po ako sa aking pagtatrabaho. Andyan po na ako po ay may mga field assignments po, mga minamahal. Kagaya po kanina ako po ay nanggaling pa sa dako ng Baguio, mga minamahal. Alam po natin na maulan po doon hanggang dito, mga minamahal. Medyo delikado po dahil po sa mga landslides na nangyayari kapag ganitong umuulan sa dako ng Baguio. Subalit, andyan po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay pinag-ingatan at nakarating po ang inyong abang lingkod na mapayapat, maluwalhati sa aming tahanan. Kaya ako po labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat hindi po karapat dapat kasama po na aking mga anak, kami po ay minarapat na mapabilang sa Kanya bilang mga awit po, mga minamahal sa Kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Risa Briones. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah.
Tunay na talagang sa grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan na tinatamo ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang may mga bagay na pangyayari sa ating mga buhay na kung ating isipin talaga minamahal, yan ay talagang nakatakda sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mga mahal na buhay na talagang nandun na talagang itinakda ng Diyos ang bagay na sabi nga ng mga ating beloved, mga apostol minamahal, mamatay mabuhay kay Kristo ay pakinabang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mga kapatid nandun na minamahal, talagang grabing mga pagsubok minamahal. Talagang hindi naman talaga kaila sa atin minamahal. Talagang grabing pagdanas sa mga pagsubok na ito na nangyari sa ating mga buhay, lalo na itong mga pandemyang ito minamahal. Ngunit kahit kailanman ang ating pinakamamahal na Panginoon ay di nagkulang sa atin, na patuloy nag-ingat, nagprotekta, nag-provide ng lahat ng mga pangailangan. Hallelujah. Minsan mga ating mga pangyari sa ating mga buhay na kahit di man natin hiniling, ngunit ito binibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ay tanda lamang ng grabing pag-ibig ng Diyos sa atin. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal at kinang pong binibigyan po pagkakataon sa ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang Mala Pastor Will Estrada Almeida. At patuloy din po nating inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Linus C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders na kapiling natin ngayon, sa lahat ng pastoral workers at saka sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupunit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus para huling sariwain o alalahanin ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Ma-share ko lang mga minamahal, itong mga nakaraang araw lang mga minamahal hanggang sa ngayon mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay talagang tumaraan sa medyo bilang tao nakakatakot na pangyayari dahil ang inyong abang lingkod mga minamahal. Muli akong nagbi-bleeding ako mga minamahal. Halos 1 week na mahigit mga minamahal. Yung bleeding na yun, mga minamahal, talagang malakas siya at saka may mga malalaking blood clot, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hanggang ngayon, mga minamahal, andi dito at pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Last Wednesday, mga minamahal, pagkagaling ko dito sa banal na gawain, dahil may gawain tayo dito, mga minamahal. Napansin ko mga minamahal dun sa, pasensya na po sa kumakain mga minamahal, dun sa dugo na lumalabas sa akin mga minamahal, siguro sa dami at tagal na din nung lumalabas sa aking dugo mga minamahal, hindi na siya makikitang red mga minamahal, kulay pink na siya mga minamahal. Tapos nung Webes ng morning mga minamahal, talagang naramdaman ko talaga mga minamahal yung panghihina. Dahil halos magmula dito hanggang sa may pwesto lang ni Ate Wines, talagang ang hirap kong marating, ang hirap ko talagang lakarin dahil pagod na pagod ako mga minamahal. Pero pilit kong nilakad yun dahil nakiusap ako doon sa tita namin na may siya mga minamahal, may aparato siya ng BP. So, sinubukan kong mag-BP, mga minamahal. Laking gulat ko, mga minamahal, dahil yung BP ko, mga minamahal, hindi na siya pangkaraniwan, mga minamahal, dahil ang unang BP ko, mga minamahal, is 98/45. Tapos, inulit ko sa kabilang kamay dahil sabi ko, napakababa naman ng 45. Sabi ko, sa kabilang braso, mga minamahal, lumabas siya ng 102/51. Parehas pa rin mababa mga minamahal, pero napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa ganong kababa na dugo mga minamahal, kung wala ako mga minamahal sa
sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, malamang sa malamang talagang grabe na yung panginginig at takot ko pero dahil sa unang dalangin ng ating mahal na pastor at may tao ng Diyos na nananalangin para sa atin, talagang Right, amen. pinanghawakan Praise the ako Lord. at pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nung Webes na yun, mga minamahal, talagang afternoon talagang wala talaga, nakahiga lang ako, mga minamahal. Pero pagkatapos ng Friday na, kaninang morning, mga minamahal, ang inyo bang likod, mga minamahal, kaya ko nang magtupi ng damit at saka kaya ko nang magpunas ng sahig, mga minamahal, na kahapon talagang hindi ko kaya. Napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Sus. Hallelujah. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang kalakasan at pag-iingat na patuloy pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa inyong abang lingkod. At isa pa sa labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi man karapat-dapat, ngunit patuloy na ginagamit at minamarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus bilang isang mga awit sa kanyang ubasan. Kaya hanggang dito na lang ang lahat ng papuri, pasasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Mirasol de Vera. Imagine grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Manamahal, imagine 90/45, manamahal. Kung hindi ka naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung walang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang babagsak ka na niya, manamahal. Hallelujah. Talagang isang grabing napakababang BP niya, manamahal. Hallelujah. Sa katunayan, manamahal, yung mga ganyan na classic dugo, manamahal, talagang hindi ka na niya makagulapay, manamahal. Ikaw ay manghihina na ng todo, manamahal. Ngunit sa grabing pag-iingat, talagang isang grabing himalayan na ating pinakamamahal na Panginoon na nandiyan pa rin ang ating mahal na kapatid, taglayang kalakasan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun na patuloy pa siya pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat sa gitna ng ganyang mga naranasan, tunay po minamahal lang at maging sa ating mga Kristiyano minamahal, lalo na po ngayon minamahal, laganap na naman po ang mga grabing mga karamdaman, lalo na po ang dengue minamahal. Patuloy din po tayo mag-ingat minamahal dahil sabihin man natin talagang hindi rin tayo ma-exempt dyan minamahal. Talagang kailangan din natin mag-ingat minamahal upang tayo din ay pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po ang dengue ngayon minamahal, talagang marami na ulit mga na-hospital, sa mga hospital minamahal, nako-confine minamahal dahil sa grabing dengue minamahal. At tunay po minamahal na talagang marami na rin na talagang nababawian ng buhay dyan minamahal. Ngunit isang dakilang pribilehyo na lamang to sa atin minamahal dahil hallelujah, dahil may mga lingkod ng Diyos na patuloy na nalalangin sa atin, hallelujah. Nandun na talagang titiklop tuhod ang ating bilabod sa unang dalangin ating bilabod Honorable Pastor Bill Estrada Almeida. Ganon din sa mga manggagawa na madaling araw pa lamang tayo pinapanalangin minamahal. Nandiyan na talagang grabing pagtugon ng ating pinakamamahal Panginoon hanggang sa mga oras na tayo pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at akin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Judel Aquino. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved na Honorable Pastor Wildersa Almeida. At sa mga turo at aral po na iniwan po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina Almeida, sa kanilang pong mga beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, sa kanilang pong anak, sa ating pong mga beloved elders, sa inyong pong mga kapatiran, baguhan, manodatihan, ganon din po sa ating pong beloved webcast viewers. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at maluwalhati ko pong ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, simula po noong 1994 po, natagpuan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung aking mga karamdaman na pananakit po na aking ulo, maging po paninikip po na aking dibdib,
maging po ang aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, nagmula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa. Yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Tunay po na meron pong ginamit po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus na inanyayahan po aking mahal na asawa. Lord, praise God. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus at sa pangunang panalangin po ng ating pong mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus, na isa po ako at buong aking pong sambayan ng pinagpala na kinahabagan po ng ating pong Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Sus. At nagkaroon din po ako ng sakit po na ito po ay mga pasapasa po na nagkaroon po ako ng sign po ng leukemia. Sa tagal po na panahon na tinaglay ko po yung marami pong dugo na puti. Kaya dumating po yung ganun po na nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan. Subalit, ako pinagpapuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po, sa patuloy po naming pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Na bagamat noon, grabe po ang hirap ng dinaan po namin na pamumuhay. Grabe po, wala po kaming masakyan. Nag-aaral ka palagi. Subalit, hindi po namin tinignan. Kasi po, pinanghawakan ko po yung salita po na ating po pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong 3 kasagutan na oo, hindi at maghihintay. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po. Yung aking mga sakit na aking nabanggit po sa kahabagan lamang po, na kahit isang gamot po, wala po akong ginamit. Subalit, ako po kinahabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Praise the Lord. Ako po Hallelujah. pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Praise Maging the po Lord. yung Hallelujah, hallelujah. mga pasapasa sa aking katawan. Ito po ay inalis po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Kaya ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Maging po sa pagbabago na aking buhay. Alam niyo po, noon po, grabe din po ako. Marunong din po akong uminom, magsigarilyo po noon sa balin. Kung pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tunay po na andiyan po na sa kabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon, ako po'y binago po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, maging Praise po the sa Lord. mga Hallelujah, hallelujah. pananalita po na grabe po ako noon, aking mga anak, na grabe pong pagmumura po sa aking pong mga anak po. Subalit sa ngayon po, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tunay po na andyan po na tinuruan po tayo, hallelujah, praise God, sa ating praise pong the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Maging po ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kagalingan po ng aking mahal na apo na aking kasama po na ilang araw po na nagkaroon po siya ng sinat po at pag-uubos. Subalit, kung pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na bagamat sa murang edad po na 5 years lang po. Alam niyo po, sa ating dumadanas po ng ganun po, sabi niya po sa akin na, Lola, magpatugtog ka. Sabi niya po, alam niyo po, nung Friday na hindi po ako nakatin, para din po ako nag-overnight kasi po halos yung cellphone ko po, halo praise God, inabot po ng 2:00 na gusto niya po, ayaw itigil po yung pinapakinggan namin na pagpupuri. Alam niyo po, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bagamat ganun ang kanyang edad ay nakakaroon na po siya ng pananampalataya. Hello, praise God. Na bagamat andyan po yung masamang pakiramdam, sumasama pa rin po sa ating dumadalo po ako na bagamat minsan naaabutan po ng ulan. Subalit, andyan po ang pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa Hallelujah. kabagan po nakapasok na po kami kanina po sa school. Hello, praise God. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon, maging po sa akin po, hallelujah, praise God, sa edad ko pong ito, nakakaroon din po ako ng panghihina ng aking physical na pangatawan, hallelujah, praise God. Minsan po sumasakit po yung aking ulo, maging po yung pagtaas po ng aking BP, subalit ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon, tunay po na panibagong kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin, hallelujah, praise God. Lord.
Kaya minsan di ko po nasusunod po yung pag-aayuno. Kaya ako po humingi po ng habag po sa ating po pinakamamalapinus na tulungan niya po ako na makasunod po. Hello, praise God. Upang maging karapat-dapat na tumayo po na gilagi sa mga awit. Hello, praise God. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Maging po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho na araw-araw. Yung mga anak ko po na nandito po, grabe po. Andiyan po na sila pinakamotor ng kasingle. Subalit, andiyan po yung pag-iingat po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. So, sa praise God. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na totoo po. Paulit-ulit ko pong sinasabi po na totoo po ang pagbibigay mga minamahal. Kasi po nasubukan ko po na grabe po ang paalala po sa akin. Kaya simula po noon, nangako po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bawat matatanggap ko po, hello, praise God, ang para sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking ipubukod. Alam niyo po, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, pinagpala po kasi po, noon po talaga po ako lang po mag-isa po na dumadalo kasi po, yung sa pagbibigay po, kaya totoo po yung sasakmalin po ang mga gawa po ng kaaway po. Kasi po simula po nung nagtapat po ako sa pagbibigay, na bagamat pinagpala po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon, nakarating po aking mga minamahal na anak sa dako po ng ibang bansa. Subalit, minsan po nauuna po yung pangangailangan. Alam niyo po, andyan po na yung aking mga minamahal na mga anak, ni isa wala pong dumadalo. Subalit, nung nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, praise God. Alam niyo po, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon na aking mga minamahal mga anak ay inisa-isa po na ito po ibinalik po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po lamang po. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon maging po sa mga pagpapala po na aking natatanggap. Hello, praise God, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon nagpo-provide po na aming pong mga pangailangan. Hello, praise the Lord. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved sister Corazon Juan sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay man na mahal talagang tanging sa kahabagan lang mga ating pinakamamahal na Panginoon. Ganong kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa buhay ng ating mahal na kapatid. Tunay po man na mahal talagang grabe mga bisyo manamahal, hallelujah, grabing nandun na manamahal talagang kung isipin natin ang ating dating buhay noon manamahal. At kung ikukumpara ngayon manamahal talagang napakalayo po ng distansya na po manamahal. Nandun talaga yung pagbabago ng ating buhay na hindi natin sukat akalain na yung mga bagay na ating ugaling ganon, maging ating mga bisyo na talagang nandun manamahal talagang ating pinagsusumikapan dati na tayo mabago manamahal, ngunit di natin mabago. Ngunit doon tayo naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun man mahal talagang tunay naman mahal kung sino man ang nakay Kristo, siya ay naging bagong nilalang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Baging sa karamdaman natin mahal na kapatid, manamahal na talagang nandun man mahal yung leukemia manamahal. Isang di pangkaraniwang karamdaman manamahal na kung saan manamahal yan ay talagang kung ating tutustusan yung karamdaman na yan manamahal talagang napakagastos niya manamahal. Talagang napakahirap na karamdaman. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, nandoon man mahal ang dahil tunay man mahal kung tayo magtitiwala at mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, magantay ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon, magtiwala man mahal at tayo hindi mapapahiya. Talagang nandoon man mahal pagkakaloob ang kagalingan, kagaya ng sa ating mahal na kapatid man mahal, talagang hindi na inip na mahal, maging kagaya ng iba dahil yung iba manamahal talagang nag-aantay na talagang ba't di ako gumagaling kaagad. Ngunit manamahal, patuloy lamang talagang maghintay manamahal dahil talagang sa patuloy ng pananampalataya at pagtitiwala at tanong tayo hindi mapapahiya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago ko po ibigay ang sa susunod magbabahagi ng buhay na patotoo, tayo muna manalangin na mahal para po sa ating coffee break na mahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mapagpala po namin ang Ama Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan. Pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, mahal na Panginoon.
aming samod na langin, mahal na Panginoon, sa aming pong coffee break, mahal na Panginoon, nawa ito'y magsilbing kalakasan sa aming katawan, maging mapanggising sa aming mga inaantok na diwa, mahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa mga pinagpulan ng mga biyaya at pagpapalang ito, mahal na Panginoon, aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, at ibalik mo na makalibong beses, mahal na Panginoon, at patuloy pagpalain, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na pong binibigay minamahal ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Judel Aquino. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Beloved Brother Judel. Amen, praise the Lord. At kung wala pa po siya, mamaya na lang po siya manamahal kung sakasakali man. Akin pong binibigay din ang buong kakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Aiko Aquino. Amen, praise the Lord. Beloved Sister Aiko Aquino. Amen, praise the Lord. Beloved Sister Aiko Aquino po. Amen, praise the Lord. At kung wala pa rin mo siya manamahal, akin pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord. At mangyari na lamang po manamahal dahil medyo konti na lamang din po yung mga nakatala dito manamahal na magbahagi po ng buhay na patotoo. Talagang magpalista po yung iba minamahal upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tunay po minamahal talagang isang grabing pribilehyo po yan na tayo magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ating binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved workers, elders, na pinangasiwan po nating beloved Ordin Teacher Kuya Buboy Nier, at sa kanya pong beloved anak. At ako rin po ay bumabati sa ating beloved live webcast viewers at sa inyo rin po mga kapatiran. Ako po ay bumabati na isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gininto ang pagkakataon na kanya pinagkalob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Andyan po na nung kasagsagan din po ng COVID-19, andyan po na ako rin po ay nakaramdam ng sintomas. Andyan po na trangkaso din po ako. Andyan po na masakit po ang aking ulo at ang aking katawan. At sa panalangin po nating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, sa pag-i-stayin po dito sa ating banal na gawain, at instant po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na sa kalusugan na pinagkakaloob niya sa bawat isa sa amin. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na sa aking pag-aaral. Andyan po na bagamat mahirap, andyan po na sa tulong po at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na kinakaya ko po sa pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na sa talento na kanyang pinagkalob sa bawat isa sa amin. Andyan po na pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy ang kanyang kinahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Jamil Milan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po na mahal talagang grabing mga pagpapalang yan na tunay po talagang halos lahat nakaranas ng mga grabing ganyang karamdaman, lalo na po lumaganap tong COVID, minamahal. Talagang halos lahat yung mga sintomas, minamahal, talagang naranasan ng karamihan, minamahal. Dahil talagang umikot halos yung mga karamdaman ganyan, minamahal. Ngunit salamat na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang andyan ang grabing pag-iingat talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang kung ating titignan talaga minamahal, talagang napakarami pong nagbuhis ng buhay minamahal. Talagang nandyan minamahal, talagang grabe ang mga kanilang mga dinanas, talagang hindi makahinga. At yan ang talagang kumitil ng napakaraming buhay. Hallelujah. Talagang
isang napakahirap na sitwasyon. Ngunit isang grabing pagpapala na lamang na tayo nakakilala sa buhay na Diyos. Hallelujah. Nandiyan ang grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon at tayo pinagaling sa mga karamdaman ganyan. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy na po tayo makinig, minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid, dahil ilan na lamang po mga magbabahagi dito ng buhay na patotoo, tayo po magpalista minamahal upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, talagang hinahanap ng ating Diyos yung ating pagpapasalamat minamahal. Talagang dahil tunay na wala po tayong maiganti sa ating buhay na Diyos sa mga kabutihang ginagawa niya sa atin sa araw-araw ng ating mga buhay, kundi ang tayo makapagpasalamat man lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ito isang dakilang pribileyo, kaya kayo po'y magpalista minamahal upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At akin na po minibigay, minamahal, at sa isang magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Sister Abigail Villaruz. Amen, praise the Lord. At sa ating beloved Brother Judel, kung nandyan po siya, susundan po siya ng beloved Brother Judel kung nandyan po siya. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pupuri, pagsabat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pingsus po lamang. At dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa atin pong beloved ordained preachers, sa atin pong beloved elders, pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil ma-share ko lamang po mga minamahal. Sa aming pamilya mga minamahal, ang beloved Father, ang naunang na-save po sa banal na gawain nito mga minamahal. Na noon mga minamahal ay may karamdaman rin pong piptik also mga minamahal na excuse me po sa mga kumakain nandyan po na nagpahirap po sa kanya sa pagkain maging sa pag-inom dahil anuman po ang kanyang itik mga minamahal, kanya po itong sinusuka. Ngunit sa kahabagan natin pinakamapiso sa ginamit niya po ang isang kapatiran na nag-share po ng kabutihan ng ating pinakamapiso. Andyan din po na dumalo po ang aming beloved Father dito po sa gawain ng ating pinakamapisos. Andyan na naglingkod rin po siya sa ating pinakamapisos at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal Pisos at sa kahabagan na ating pinakamamahal Pisos na pagluhod at dalangin ng ating ginagalang minamahal Pastor. Andyan po na yung karamdamang pong piptik ulcer, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal Pisos. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa atin pong pinakamahal Jesus sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother na bagamat malayo po siya sa amin, andyan pa rin po yung araw-araw na kalakasan at pag-iingat na pinagkakaloob ng ating pinakamahal Jesus. Ayan po na pinagpapasalamat ko po. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal Pisos sa paggabay niya po sa aming pag-aaral, sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niya pong pinagkakalob sa amin na amin pong nagagamit sa aming pag-aaral, maging sa amin pong mga beloved na kapatid. Andiyan din po, pinagpapasalamat ko po yung kalakasan ng aming pisikal na pangangatawan sa patuloy na pagpapala na pinagkakalob po ng ating pinakamahal Pisos at sa kanyang kahabagan, pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamahal Pisos sa kanyang kahabagan. Hindi man po karapat dapat dyan na kinakahabagan natin pinakamahal Pisos upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At hanggang dito na lamang po, na pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal Pisos po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tuloy nga po mga minamahal na talagang sa kanila pong buhay ay kung nararamdaman po nila kung paano sila pinag-iingatan, maging sa kanyang mahal sa buhay sa ibang bansa ay pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon of all the blessings, lahat ng kanila pong natatanggap sa Diyos. Yan po mga minamahal, sabi maliit o malaki, ito po mga minamahal dapat ipagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa kapaydurutan ng ating beloved preacher, ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating po naman ng mga bisita, sa ating mga beloved viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minimalibang lista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda.
Lahat po ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat maya-maya lamang ay makapakinig na tayo ng salita ng ating mahal na Panginoon. At makapagbigay papuri siyempre sa ating Diyos na buhay sa pamagitan ng mga awitin ng ating minamahal na mga awit. We give due honor, respect sa ating pong beloved Evangelist Will Estrada Almeida, sa kanyang pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers. Good morning po, mga sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At pinangasiwa ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mga anak, the beloved servants, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng buhay na patutuon. Nandiyan na po ba ang ating beloved brother Judel Aquino? At sa ating beloved sister Aiko. Praise the Lord. Amen. At ibigay muna natin ang bumpagat sa ating beloved sister Aiko Aquino at sundan siya ng ating beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas, nagpupupuri, paglalahati, pagdadakila, ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dobling paggalang po at pagrespeto sa ating Dear Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida at sa hindi malimutang turut aral ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elders, mentalist at sa ating pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at sa kanila po nag-iisang anak at sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datingan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ko po ay kinahabagan upang iyay ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan nga po mga minamahal na maalala ko lamang po mga minamahal na simula pagkabata ko po mga minamahal, andyan po na ako po isang masakiting bata mga minamahal. Andyan po na halos butot balat na po ako mga minamahal at andyan din po na pabalik-balik po ako sa ospital mga minamahal dahil sa sakit ko mga minamahal. Ngunit andyan din po na mga minamahal, nagtitake din po ako ng gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Ngunit andyan po na sa aming patuloy na pagdalo sa pagdalo dito sa ating banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, andyan po na sa unat dalangin na ating beloved Pastor Wilder Estrada Almeida, andyan po na ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, dyan po sa aking pagpasok at saka po sa aking pag-uwi mga minamahal, dyan po na patuloy na panag-iingatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganoon din po sa aking mga pamilya, mga minamahal na patuloy din po pinag-iingatan. Ganoon din po sa dyan po ng aking beloved kamang-anak, dyan po sa ibabang dagat, mga minamahal na dyan po ang aking beloved mami na andyan din po na meron pa rin pong COVID cases po sa kanila, ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po na patuloy na pinag-iingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako Amen. din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na binibigay ang kalakasan at kalusugan na sa akin, ganoon din po sa aking mga pamilya. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-provide ng aming pangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang isang mang-aawit. At hanggang dito na lang po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. At ang mga karamdaman mga minamahal talagang dumarating sa atin ang mga karamdaman na yan. At patunay lamang mga minamahal na talagang tayo po ay talagang buhay. Amen. Amen. Pero ang kainaman mga minamahal kapag tayo po may karamdaman, pag once na tayo po tumawag sa ating Diyos na buhay, sa panalangin, siyempre natin ginagamit ng Evangelista Wilder Estrada Almeida, pinagagaling tayo ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
napakarami pong mga karamdaman ng pinagaling ng mahal na Panginoon sa ministry ito. Kung ating pong as we go, the longer we serve, mga minamahal, sa pahaba ng ating pong paglilingkod, madami tayong nakikita kung paano pagalingin ang mga karamdaman, mga incurable diseases. Amen? Maging sa pagkabali, maging sa mga cancer, maging sa mga bagay na akala natin napaka-imposibleng pagalingin, pero sa Diyos walang imposible. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, mga minamahal, ating pakinggan ang ating mahal na kapatid, beloved Brother Edgar Ocampo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Aking pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved Brother John Aquino, beloved Sister Trixie Bigaong, beloved Sister Lina Perez, ating beloved Sister Heidi Aquino, ating beloved Sister Eileen Okazaki, ang beloved Sister Eileen de la Cruz, at ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Niling po sila po yung magsipaganda para sa ipayag na pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Edgar Ocampo. Praise the Lord. Ang pinakamataas pagpupuri, pagluwalhati, para po sa ating pinakamataas po lamang. Amen. At doble pong paggalang mamahal ng akin pong pinapabot sa ating beloved pastor, evangelist, Wilda Estrada Almeda. Palagi po natin mahal na alaala, mabuting alang ating beloved San Pastor, Lina C. Almeda. Magandang madaling araw na po, mahal. Maging mansalat po ng mga beloved Almeda family. Sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nyer, sa kanila pong minamalnak, beloved Sir Vines Diana. Maging mansalat po ng ating mga televiewers sa live streaming pong na mahal. At sa inyo pong lahat, ng naman makapatiran, magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Ako ay nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal ng Jesus na binigyan niya po ko ng muling pagkakataon upang makapagluwalhati sa kanyang dakilang pangalan. Tunay na nais ko lamang po mahal na ipatutuo po sa inyong na mahal na kung paano po ko binago ng ating pinagmamahal ng Jesus. Praise God. Tunay nga po mahal na noon mga mahal ng ating pinagmamahal sa hindi pa po siya lubusang nakikilala, na noon ay hindi pa po naglilingkod sa kanyang na mahal. Ako rin po noon ay isang kabataan din po na napakarami pong mga bisyo. Mga minamahal, ako rin po noon ay grabe pong makipagbarkada pong na mahal. Ako rin po ay uminom po ng alak. Noon mamahal, ako rin po ay nagsusugal. Ako rin po ay grabe pong magmuram na mahal. Ako rin po noon ay naninigarilyo na mahal at napakarami pong mga bisyo. Subalit, napakabuti po ng ating pinagmalpas ng akin po siyang natagpuan sa ating balagawain ng Jesus Mercoside International Ministry. Ako po'y umipo ng tawad sa ating pinagmalpas sa akin pong patuloy na pananambahan sa kanyang balagawain, mamahal at paglilingkod sa kanya. Unti-unti pong nababawasan yung aking mga bisyo. At ako po mamalay nagpatuloy na naglingkod sa kanya, dumalo sa kanyang balagawain. Nang tumagal na pong mahal, napansin ko na pong aking sarili na ang lahat po ng aking masamang gawain, may iba't ibang mga bisyo, ay nalis na po ng ating pinagmamahal at lubusan po kong binagong aking buhay ng ating pinagmamahal na Jesus. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal na Jesus na noon mahal ako po ay nagkaroon ng karamdaman mahal, isang gabi pong namahal kasama ko pong aking mga labuan sa aming tahanan mamahal. Sa gabi pong yun mahal, ako po'y napagising mamahal, naramdaman ko po na napakasakit po ng aking puso na mamanhid pong ang aking bewang na mahal. At ginising ko po ang aking mga magulang at mga kapatid sa laman mahal. Tunay nga pong mahal dahil napakasakit po ng aking nararamdaman. Kahit 10 oras po ng gabi po na yung mahal, ako po'y dinala po sa ospital na mahal. At na-check up po ko ng doktor, sabi po ng doktor, meron daw po kong karamdaman mahal, sakit sa batong mahal. Yung sakit po sa kidney na mahal. Sa makatwid ako po'y niresetan po ng doktor, napakarami po ng magamot na kanya pong nireseta po sa akin. Praise God, at tunay nga pong mahal na ako pong mahal ay nakadextrose pong mahal
sa mga oras na yun, mahal, sabi po ng doktor, ibili daw po palagi ng buko sapagkat yung sabaw daw po ng buko ay madali daw pong maka-recover sa aking karamdaman. Praise God, at napakarami pong mga bawal na kanila pong pinapakain po sa akin. Bawal daw po kumain ng maasim, maanghang, maalat, taba ng baboy. Tunay nga po na iniwasan ko po ang mga pagkain yan, mahal na mga bawal pong mahal. Tunay nga pong na mahal na lahat po ng pinapabili po ng doktor, mahal, lahat po yan binibili ng aking mga magulang upang ako po'y gumaling, mamahal. Tunay nga pong na mahal na kulang lamang po isang linggo na ako po'y nakadextrose po sa ospital hanggang ako po'y ilabas na po sa aming tahanan. Tuloy-tuloy ko pa rin pong ginagawang ang sinasabi po ng doktor, subalit tunay na wala pong kagalingan sa aking karamdaman. Subalit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa panahon pong yun, mahal, nauna pa po palang nasave po sa akin ang aking mahal na masalaman year 1992 nang siya po'y nabautismuhan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ako po'y kanila pong nasyaran na mahal sa kabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Year 1993, ma'am na mahal ng apoy, sinama po nila sa balagawain ng Jesus Miracle Crusade. Doon pa po noon ang ating balagawain, doon po sa dagang lugar ng Sindalan, San Fernando, Pampanga, na pinangangasiwan din po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nier, ma'am na mahal. Tunay nga pong mahal na umpisan po namin ng gawain ng ating pinakamahal nang natapos na pong mahal. Tunay nga po na napakarami po naming mabaguhan na nabautismuhan sa panahon pong yun. At nang ako na pong babautismuhan, mahal, talagang napakasakit po ng aking puso na mamahid po yung aking bewang sa sobra pong sakit. Nang ako na po'y ilubog na po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal, pag-aon ko po, mahal, lahat ng aking masakit na nararamdaman ay naalis at ako po'y lubusang pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Lord, amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal. Hindi lamang po yan ang karamdaman na kanya pong pinagaling, kundi noon po na mahal, kung minsan po ay sumasakit din po ang aking dibdib, mahal. Meron pong time na kapag ka po sumakit ang aking ulo, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mamahal. Lahat po ng aking masakit karamdaman, pinagaling ng ating pinakamahal na Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus na noon po, mga minamahal, praise God, mahilig din po kung magsando, mag-short, mga minamahal, subalit dito lamang po sa ating balagawain ng Jesus Miracle Crusade, dito po kung mahal binisan ng may kabanalan ng ating pinakamahal na Jesus. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamahal sa kanyang pong pag-iingat po sa akin, mga minamahal, praise God. Dinanas ko pong namahal na ako pong namahal nagtrabaho pong namahal sa pagrorota at mga pagda-deliver ng soft drinks po sa truck, mga minamahal, praise God. Kami po nagdadala po ng mga deliver sa mga bawat mga store, sa mga lugar-lugar, mamahal, praise God. Tunay nga po mahal sa akin. Sa amin pong pagmamadali, mamahal, na pinagpapatong-patungan ko po yung mga case, mga minamahal, praise God. Tunay nga pong namahal na yung tatlo pong boting Sprite 8 ounce, mga minamahal, sabay-sabay po yan na pumutok sa aking harapan, mahal, subalit napakabuti po ng ating pinakamahal. Hindi man po ako natalsikan ng bubog, hindi man po ako nasugatan. Amen. At po ingatan ng ating pinakamahal na Jesus. At nang pabalik na po ang aming truck, mamahal, dun sa bodega ng aming pong pinagtatrabahuan, pagbaba ko po sa truck, mamahal, sabi po ng aking boss, Edgar, kumuha ka ng isang case na kasalo size na merong nag-order dito po, sabi po sa akin. Tunay nga po, mahal, pinasan ko po yung isang case na kasalo size, ma'am na mahal, praise God. Habang ako po'y naglalakad, hindi po na malayan na butas po pala yung case na aking pinapasan sa makatuwid, mahal. Nalaglag po yung isang boteng Coke kasalo size sa tabi ng aking paam na mahal. At yun po ay pumutok, mamahal, praise God. Tunay nga po, nakatsinelas lamang po ako, subalit hindi man po nasugatan, ako po iningatan ng ating pinakamahal na Jesus. Amen. Nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Jesus na
nagtrabaho po ko sa construction, mga minamahal, praise God. Tunay nga po, mahal, yung amin pong boss sa trabaho, ma'am na mahal, praise God, na yung mga nakatanim po, mahal, pinalipat niya po, mahal, praise God, dun sa tapat po ng kanilang bakuran, mahal, praise God, na yun po yung akin pong nilinya pong isa-isam na mahal na itatanim, mahal, praise God. Kinuha ko pong mahal yung baretang bakal, ma'am na mahal, at isa-isa ko pong binubutas yung lupa na akin pong pagtataniman, mahal. Hindi po na malayan, maya-maya pong namal yung akin pong binubutas, mamal na aking pagtataniman. Praise God. Siguro pong namal na mga lampas na pong isang dangkal, mamal yung aking lalim na aking inukay sa baretang bakal, mahal, praise God. Tunay nga po na yung lupa po na yun, mahal, bigla pong umusok po mga minamahal, praise God. At tinawagan ko pong mahal yung aming pong foreman. Sabi ko, kuya, sabi ko, bakit po yung lupa na aking inuukay na pagtataniman ko na may pinapatanim sa akin ni boss, sabi ko, umusok po yung lupa, sabi ko pong ganun. And then pinuntan niya pong na mahal, praise God. Tunay nga pong mahal na inalis po yung lupa pong mahal. Tunay nga po na meron po pala mamahal na pinagapang po doon ng mamahal na PVC, ma'am na mahal na nakapalaman sa PVC yung napakarami pong mga live wire, ma'am na mahal. Praise God. Ang sabi po, nakita po namin mahal na nangabalatan po yung mga live wire na tinamaan po ng aking hawak na baretang bakal, mahal. Kaya po pala umuusok, mahal. Sabi po niya sa akin, yung mga unang gumawa rito, silang may gawa niyan. Sabi pong ganun, mahal, praise God. Pasalamat ka, hindi ka na kuryente, sabi pong ganun sa akin. Praise the Lord, amen. Sabi po, ako po'y niligtas, iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na tunay nga pong mahal na ang ating pinakamahal na sa lahat ng mga oras na tayo pinasa kagipitan, andyan ang pag-iingat, pagligtas sa atin ng ating pinakamamahal na Jesus at mga pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus, praise God. Ako po'y nagpupuno ka pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga kanyang makabutihan mula nang siya akin pong nakilala hanggang sa mga oras ito. Praise God, salamat po sa kanyang pag-ingat sa aking pamilya at mamahal sa buhay. Tunay nga pong mahal na tayo pong lahat ng mga nakikinig sa mga oras nito, maging man sa ating pong mga live webcast viewers, tayo pong lahat na malaya, manumbalik loob na po sa ating pinakamahal, maglingkod po sa kanyang mahal. At kami po'y nag-anyaya, mamahal, na kayo pong lahat ay dumalo sa gawain ng Jesus Mercoside International Ministry. Tayo pong lahat ay iniibig ng ating pinakamahal na Jesus. At nais niya po na tayo pong lahat ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kahit lahat po ang kapasalamat ay para po sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtunayan natin. Habang tayo muna tumayo mga minamahal, umahit muna tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo tuluyang magising at ating pumapakinggan lahat ng mga pagpapalang ipinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa Kanya mga anak. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout, praise the Lord.
Kung ikaw ay masaya, shall praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shall praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Palakpakan po natin ang ating malapay Noam. Amen. Praise the Lord. At manatili po tayong gising mga minamahal upang tayo lubos na pagpalain ang ating malapay. Amen. Kung kanina ay talaga nakaidip tayo, okay lang yun. Sapagkat nagpupuyat po tayo. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, kapag tayo po na po ay napaparating na doon sa napakahalaga o bawat level ng ating pong banal na gawain o parte ng ating banal na gawain, napakahalaga. Amen. Pero yes, lalo na yung pagpupuri at pakikinig ng mga buhay na mga patutuwa at saka maging sasalita ng malapay. Napakahalaga yung mga yan. Inihahanda na dapat natin ang ating mga sarili upang tayo'y gising na gising at maintindihan natin ang mensahe ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan. Nakita natin kung paano pag-ingatan ng ating mahal na kapatid. Amen. Supposed to be makukuryente. Grabe ang pag-iingat na mahal na Panginoon. Kung walang nakilalang Diyos, ang ating malapit sigurado yan. Siya po ay napahamak sapagkat umuusok na nga eh. Delikado po yun. Yung tayo po ay yung tamaan natin yung mga kuryente, live wire. Yan po mga minamahal ay talagang nagiging sanhi upang ang mga manggagawa kuminsan, especially yung mga helper, amen, pag sila nakatama, sila nakukuryente. Napapahamak. Amen? Pero ang Diyos natin ay napakabait. Siya po yung makapangyarihan. Pinag-iingatan tayo. Palampakan po natin ang ating malapay Noam. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagpagado sa ating mga kapatid, ating beloved sister Trixie Bigao sa kanyang pasasalamat sa ating malapay Noam. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganun din po, we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako man po yung bumabati po sa beloved Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran. Ako po bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ganun nga po, muli nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na muli kong maipahayag ang mga kabutihan niya pong ginawa sa aming buhay. Ito na yun na nga po. Una na nga po dyan, sariwain ko lang po na dati-dati rin po ay ako po may karamdamang asthma na sa tuwing sumusumpong po yun, andyan yung bibig at kuko ko po ay nangingitim na po dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po sa katakutan ng aking mga beloved parents, andyan na palagi po ako sa doktor na pinapacheck up. Andyan din po yung mga gamot na ipinapatake po sa akin. Ngunit lahat po yan ay pansamantala lamang pong kaginhawaan ng aking nadarama. Ngunit tunay nga po na hindi po maikli ang banal na kamay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po isa po ang iwabang lingkod na mabahaginan ng mga kamangha-mangha pong gawa mga makapangyarihan niya pong mga salita. Andyan na namalaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa may dako ng San Carlos. Andyan na hindi po kami nag-atubiling subukan po ito. Tunay nga po, sa unang beses pa lamang po namin, andyan naman po ako na tumitingin-tingin sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang beses na pagdalo po namin, nasundan pa po ng pangalawa, hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po. Amen. Praise the Lord. At sa kahabagan din po na mabautismuhan din po ang iyong lingkod sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na tunay na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. That's right. Dahil Amen.
sa bawat pagdalo po namin, hindi ko na po namamalayan na yung asthma ko po pala na yan, andyan na unti-unti pong inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Praise sa the aking buhay. Andyan na magmula nung tanggapin ko po siya bilang aking tagapagligtas. Andyan na yung asthma na yun, hindi ko na po nararamdaman sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po, nais ko rin po ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa niya po sa aking beloved mother. Andyan aking beloved mother po ay tinubuan ng cyst sa kanya pong breast na kinailangan na pong operahan dahil po meron po lumalabas na liquid po dyan na kung hindi man po ito maagapan, andyan na maaaring ito maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po kabibibigo. Andyan na a week before po na operahan ng aking beloved mother, muli po kinausap ng aking beloved father yung doktor na magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay na muling ipinakita natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung kamangha-mangha niya pong gawa. Andyan na nagulat na lamang po kami na pagkatapos po magsagawa ng test sa aking beloved mother, na sinabi ng doktor na hindi na po kinakailangan operahan ng aking beloved nanay dahil po yung bukol na po na nakikita po nila dati, noong mga oras na po yun, hindi na po nila makita. Tunay nga po, Praise the Lord! pinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po yan. Maging din po sa pagbabago niya rin po ng aming buhay. Tunay nga po ang aming buhay magmula po sa aking beloved father at sa akin pong pinakabunso sa pamilya. Andyan yung karamdaman na taglay-taglay po namin. Ngunit nang madako po kami at sambahin po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay nga pong inalis niya po lahat ng karamdaman na yan. Pinago niya rin po ang aming buhay, kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala niya po sa amin, sa bawat isa sa amin sa araw-araw. Maging din po sa iyong panlingkod na isang pagpapala din po na makadalo ng 3 times a week. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil iniisip ko rin po, bago po ako mag-enroll sa school ko po niyan, iniisip ko po kung paano po ako makadalo sa Wednesday. Andyan na tunay nga po, nanalangin lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan yung katugunan niya na ipinag-aalab sa akin, yung schedule na po yan na hindi po naapektuhan yung pagdalo po sa Wednesday. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat pagpapala pong sa kalakasan na yan, sa pabago-bagong ng panahon. Andyan yung kalakasan, pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa sa amin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at talagang yung karamdaman na cancer, mga minamahal. Amen. Magtataka, maging mga doktor, tataka. Supposed to be talagang paupiran. Pero binalik nila mga minamahal pagkatapos makilala mahal na Panginoong Jesus sa Ministry ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ng doktor, ay wag na, hindi na kailangan. Amen. Bakit mo muna? Dahil pinagaling na ang ating mahal na kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na kapatid. Praise the Lord. Yung kanyang mahal na nanay talagang grabe. Amen. Nandun parati ang talaga aburido nila dahil bilang mga anak siyempre, nandun ang kanilang pag-aaburido. Pero sabi nga mga minamahal, kapag tayo po'y kumapit sa Diyos, walang problema na hindi kayang lutasin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ang mga kapatid, ating beloved brother John Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating po beloved sister Lina Perez. Amen. And praise the Lord, habang ko lahat ng pinakataas ng pupuri, paglahat ipagdadakila, ay sa ating pinakamalapit sa lamang Praise God, ang double sa ating Pastor Luis, Praise God, maging sa ating mga beloved, ating Assistant Pastor Lina Selmeden, Praise God, maging whole family of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, ating beloved manggagawa sa pangasiwa po, nating beloved ordained preacher, katuwang kanyang malanak, Praise God, ating beloved Sir Divine, at maging sa ating mga kapatiran, datihan mabaguan, at sa lahat po maminumhal ng nakantabay po sa ating webcast, maminumhal,
maging sa YouTube channel, Mami na Mahal, na dumadami na po, Mami, nagsusubscribe, Mami na Mahal, na daming nanonood, praise God. Magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa mga oras, Mami na Mahal. Purihin ang ating pinakamalapay sa praise God. Sa pagkakataong ito, Mami na Mahal, nabigyan mo ko, Mami na, na ako'y mapagpahayag ng buhay na patutuong praise God. Nandun, Mami na Mahal, papurihan ko lang ating pinakamalapay sa mga nagdaang, Mami na Mahal, mga weeks na rin, Mami na Mahal, na paiba-iba yung panahon. Nandun, Mami na Mahal, na talagang nag-uso po yung trangkaso, Mami na Mahal, na sumabay pa, Mami na Mahal, na may mga sinasabi nila, Mami na Praise God, na may bagong pandemya, Mami na Mahal, yung sinasabing chickenpox, Mami na Mahal, na talagang pag tinamaan ka nun ay talagang i-hospital ka nila, Mami na Mahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay sa Praise God, bagamat dumating yung mga dilubyo na yan, Mami na Mahal, nandun ang laging pag-iingat ng ating pinakamalapay sa ating Praise God. Na talaga nandun, Mami na Mahal, bagamat ang iyong bang lingkod ay nagkaroon, Mami na Mahal, ng mumunting trangkaso, Mami na Mahal. Pero sa pananalangin lang, Mami na Mahal, walang paggamit ng gamot, Praise God, at pagsisisi, Mami na Mahal, na talaga na rin ang ating pinakamalapay sa totoo, Mami na Mahal, ay totoong manggagamot na talagang walang ginamit na gamot, praise God. Pinagaling ako ng ating pinakamalapay, Praise the Lord, amen. At purihin ng ating pinakamalapay Jesus, Mami na Mahal, way back, Mami na Mahal, nung ako po, Mami na Mahal, ay hindi pa nakakilala sa banal na gawain ito, sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking mga buhay na patutuong, Mami na Mahal, sa mga nakantabay po sa webcast, Mami na Mahal. Talagang dati-rati, Mami na Mahal, sa po kung sa morang edad ko, nung elementary pa lang ako, natuto na ako, Mami na Mahal, sa paggagamit ng ipinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, na doon na nag-start yung pagkasira ng aking buhay, na talagang napariwara, praise God, na nandun, Mami na Mahal, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, meron pong isang ginamit na isang kapatiran natin, Mami na Mahal, na talagang kakaiba, Mami na Mahal, ang pag-share. Kasi kung ako'y kukwentuhan lang, Mami na Mahal, na siya ay binago, maaari hindi ako makikinig sa kanya, Mami na Mahal. Talaga na doon, Mami na Mahal, na siya ginamit, Mami na Praise God, ng ating pinakamalapay Jesus, upang makakilala ko sa banal gawain ito, Mami na Mahal. Hanggang sa nag-share siya, Mami na Mahal, sabi niya na may overnight prayer na gaganapin doon sa school, Mami na Mahal, namin pinag-aaralan na doon, Mami na Mahal. Doon na nag-start na ako po, Mami na Mahal, muling tawagin ng ating pinakamamalapay sa Praise God, na talaga nandun, Mami na Mahal, hanggang sa matapos ng banal gawain, ako ang ibang lingkod ay nagpaputis mo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay sa Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay sa pagpapatuloy ng pagdalo, Mami na pagdalo. Nandun, Mami na Mahal, ako'y binagon, lubusan ng ating pinakamamalapay sa Praise God, na talagang nandun, Mami na Mahal, nagpupuri, nagpapasalamat din po ako, Mami na Mahal. Kung dati-rati, Mami na Mahal, hindi naniniwala yung aking loved ones, Mami na Mahal, na ako po'y totoong binago ng ating pinakamamalapay sa Praise God. Dahil dati-rati, Mami na Mahal, ay napakasama ng tingin nila sa akin. Isa po kong talamak na magnanakaw sa aming pamilya, Praise God. Na nandun, Mami na Mahal, kung ano yung madambot yung panglingkod, Mami na Mahal, ay pinagpapalit ko sa pagbibisyo, Mami na Mahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay sa Praise God, sa mga pagdalo, Mami na Mahal, sa pakikinig, Mami na Mahal, salita ng ating pinakamamalapay sa Praise God. Doon po tumubo yung aking pananampalataya, Mami na Mahal, hanggang sa, Mami na Mahal, ay totoong lubos na binago ng ating pinakamamalapay. Doon na sila naniwala, Mami na Mahal, nung nakita na nila ako, Mami na Mahal, hindi na ako nag-intake ng pag-inom ng alak, tsaka yung paggagamit ng pag nagbabawal na gamot, Praise God, pagmamariwana. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, maging sa aking mahal na ina, Mami na Mahal, na sabi niya, yung dinadala mo, hindi mo alam, kulto yan. Talagang grabing pag-uusig, Mami na Mahal. Pero pinatunayan ko sa kanya, Mami na Mahal, na hindi totoo yung kanyang, kumbaga yung kanyang nasa isip, Mami na Mahal. Pinakita ko talaga sa kanya, Mami na Mahal, na talagang ang Diyos natin ay buhay at nagbabago ng buhay. Praise God. Na talaga nandun, Mami na Mahal, nung sa aking pagdalo, Mami na Mahal. Nung minsan, Mami na Mahal, umabot po sa punto, Mami na Mahal, na ako po yung makapag-absent, Mami na Mahal, nung ako po yung nag-aaral pa, Mami na Mahal. Dahil napakaraming quizzes, Mami na Mahal, kinamagahan. Kasi pag graduating ka na, Mami na Mahal, meron po yung tinatawag na CET, Mami na Mahal. Kinaumaga ng Saturday, talagang nandoon, meron kaming gaganaping CET, Mami na Mahal. Yung abang lingkod ay pinagpala na maging officers, Mami na Mahal. Nandoon, Mami na Mahal, na nakapag-absent ako ng overnight. Talagang kung dati-rati ang aking mahal na ina ay humahad lang sa pagdalo ko sa banal na gawain ito, Mami na Mahal. Nung minsan lang ako nakapag-absent, Mami na Mahal, ay grabing kaba niya. Sabi niya, baka mamaya manumbalik yung kanyang, yung pagbibisyo. Sabi niya,
baka bumalik yung pag-inom mo ng alak, yung paggamit mo ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana mo, yung mga masamang ugali mo, baka magbalik yan. Sabi niya, kaya salamat sa ating pinakamamalapit si Praise God. Sa mga oras na yun, Maminuhal, siya na po yung nagsasabi sa akin na dumalo ka, huwag mong pababayaan ang pagdadalaw sa banal na gawain na yung nakita. Talagang salamat sa ating pinakamamalapit si Praise God. Mayroon pong ginagamit ating pinakamamalapit upang mag-remind, Maminumhal, na hindi tayo makapag-absent sa banal na gawain ng ating malapit si Praise God. Nagpupuri rin ako, nagpapasalamat sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamalapit Jesus. Una, Maminumhal, yung aking pisikal. Kung dati-rati Maminumhal ay sa grabing, kasi sa paggagamit ko ng pinagbabawal na gamot, ay napakapayat ko nun, Maminumhal. Bagaman kumakain ako, Maminumhal, pero sinusunog lamang nung aking ginagamit na pinagbabawal na gamot yung aking kinakain. Yung mga sustansya, Maminumhal, sinusunod lang nun, Maminumhal. Talagang sabi ko, grabe naman ako kumain, malakas kumain, Maminumhal, pero hindi ako tumataba, Maminumhal. Pero nung ako'y naging nasa banal na gawain ng ating pinakamamalapit si Praise God, talagang totoo talaga pag sumunod ka sa ating pinakamalapit, triple blessing, Maminumhal, ang matatanggap mo sa ating pinakamalapit si Praise God, na talaga nandun, Maminumhal, kung dati-rati ay sakitin ako, Maminumhal, napakapayat ko, Maminumhal, na talagang sabi ko nga, Maminumhal, ay para ako sabi nga ng aking mga pinsan, para daw akong kawayan, Maminumhal, kasi matangkad ako, tapos napakapayat ko, Maminumhal. Pero salamat sa ating pinakamalapit si Praise God. Nung ako po'y naglingkod sa banal gawain niya ito, Maminumhal, talagang totoong triple blessing. Bakit, Maminumhal? Sa aking pagdadalaw, Maminumhal, binigyan po ako ng magandang pisikal ng katawan ng ating pinakamalapit si Praise God. At doon, Maminumhal, na ginagamit, Maminumhal, sa banal na gawain, sa kahabagan ng ating pinakamalapit si Praise God, bilang sa mga awit, Maminumhal, maging sa Maminumhal, sa mga paggawa, Maminumhal, sa gawaing spiritual, Maminumhal. Salamat sa ating pinakamamalapit sa lahat mga pag-upalang yan, na talagang totoo talaga, Maminumhal, pag sumunod ka sa banal gawain ng ating sa mga kalooban ng ating pinakamamalapit si Praise God, dadagdagan at dadagdagan ka ng ating pinakamalapit na mga talento na hindi mo na sukat akalaing na ipagkakaloob pa sa iyo. Salamat sa ating pinakamamalapit si Praise God, at sa mga himala, Maminumhal, na pag-iingat ng ating pinakamamalapit sa grabing mga pag-iingat ng Praise God. Isa pang patuto, Maminumhal, dahil nakalimutan ko na to sa tagal na itong grabing himalang ito, Praise God. Maalala ko, Maminumhal, ako pinag-aaral pa nung high school ako, Maminumhal, sa dako po ng National High School, Lingayen, Maminumhal. Alam niyo po yung Maminumhal, talagang dati-rati uso po yung fraternity, na talagang kasi dati-rati ang ibang lingkod, Maminumhal, ay sumali ako sa fraternity, Maminumhal. Pero nung ako po'y nasa banal na gawain na, Maminumhal, talagang tumiwalag ako, totally, talagang tinalikuran ko yung aking pagiging fraternity, Maminumhal. Hindi pala basta-basta yung aking pinasukan, Maminumhal. Kung maalala niyo po, Maminumhal, yung mga bali-balita, Maminumhal, yung Oson, sabi nila sa dako ng Lingayen, yung ang business niya ay smuggler, Maminumhal, ng mga sakyan, Maminumhal. Yun po ang aming founder, Maminumhal, yung presidente po namin, Maminumhal, Praise God. Pero salamat sa ating pinakamalapit, bagamat pinahanting niya ako, Maminumhal, dahil isa rin po akong mataas sa aming fraternity, Maminumhal, na itinayo, Praise God. Pero salamat sa ating pinakamalapit. Totoo talaga, Maminumhal, pag lagi kang nanalangin sa ating lagi kang tumatawag sa ating pinakamamalapit Jesus, lagi nandun ang gabay at pag-iingat ng ating pinakamalapit. Praise the Lord, amen. Alam niyo po, Maminumhal, nagkasalubong ko, Maminumhal, yung mga CI na yung kumbaga, Maminumhal, mga gwardiya niya, Maminumhal, na sabi niya, ito na si Jan. Akala ko babanatan ako, Maminumhal, dahil gagawin nila pala, Praise God, kitiling yung aking buhay, Praise God, kasi tumiwalag na ako sa fraternity, yung gang na aking napasukan, Praise God. Pero salamat sa ating pinakamamalapit Jesus. Nagkaroon po ako ng boses, Maminumhal, na sinabihan ko sila na meron na akong, sabi ko, meron akong pinupuntahang simbahan na talagang totoong binago ako ng ating pinakamamalapit Praise Praise the God. Lord, amen. Alam niyo po, Maminumhal, yung presidente po namin, Maminumhal, si Kuya Kevin Uson, Maminumhal, sabi niya sa akin, maganda na yung napuntahan mo, kapatid, sabi niya sa akin. Pag umalis ka pa dyan, talagang tutuluyan ka namin, sabi nila. Salamat sa ating pinakamamalapit. Totoo talaga ang Diyos natin, may laging nag-iingat. Praise God. Nandun, Maminumhal, simula nun, Maminumhal, hindi ko na po sila nakikita. Maminumhal, salamat sa ating pinakamamalapit. Minsan, magkasalubong kami sa tindahan, Maminumhal, wala na po yun, Maminumhal, parang
binulog na siya ng ating pinakamamalapan. Salamat sa ating Praise the Lord. sa laging pag-iingat. At isa pa po maminumhal ng himala. Praise God. Maalala ko rin po maminumhal ng yung abang likod kasi naglalakad lang po ako maminumhal. Malapit lang po, walking distance lang, maminumhal. Yung aming school parang sipnas lang, maminumhal. Praise God. Meron po akong dinadaan na maminumhal na skinita doon, maminumhal. Na talagang ito'y bagamat simpleng patuto lang, maminumhal. Grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapan si Praise God. Bagamat ito maminumhal ay hinabol, ang patuto ko maminumhal, yung hinabol po ako ng aso, maminumhal. Sa aking pag-aaral noon, maminumhal dahil naglalakad yung ibang lingkod, praise God. Hindi ko alam maminumhal yung malaking bahay na aking sinushortcutan. Nakabukas pala yung gate, maminumhal. May malaking aso siya, yung Doberman na tinatawag, maminumhal. 4 po yun, maminumhal. Grabe, sabi ko maminumhal dahil hindi na talaga ako makaimik. Dahil nandun maminumhal, talagang hinabol po yung ibang lingkod, maminumhal. Pero sa grabing himala, praise God, hindi ko nga alam paano ko nakit yung yug maminumhal sa bilis nun, maminumhal, praise God. Pero sabi ko, nakapag-rebuke lang ako, in Jesus' name, sabi ko maminumhal. Pagtingin ko maminumhal, nandun ako sa taas ng yug maminumhal. Yung 4 na Doberman nandun, inintay talaga ako. Sabi ko, hanggang sa lumabas yung may-ari ng yung aso na Doberman maminumhal, hanggang tinawag niya na yung mga aso niya, praise God. Salamat sa ating pinakamalapis. Isa na namang himala na nag-ingatan tayo ng ating pinakamalapis. Kaya lang po rin pasasalamat ay sa ating pinakamalapis lamang, praise God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. At sa ating mga kapatid, imposibleng siya po, mga minamahal, ay talagang sa tingin natin nung una, ay talagang napaka-imposibleng maglingkod. Amen. Sa dami ng kanilang pong fraternity. Amen. Na talagang sinasamahan at maging siyempre sa mga barka-barkada nila, mga minamahal. Mahirap maglingkod. Amen. Pero sabi nga, mga minamahal, once na oras tayo na po ay tatawagin ng Diyos, merong iba't ibang kaparaan na malapayong para tayo ay tawagin. Amen. At yan, mga minamahal, yung time na yan na tayo po ay magdesisyon na tayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Actually, it is not our decision. It is God's loving hands ang siya po nagbigay sa atin upang ilagak sa ating puso ang pagkapanabik sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya sabi ko, wala tayong may pagmalaki sa Diyos eh. Amen? Sabi ng Biblia, walang sino man makalapit sa akin maliban siya tawagin ng mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, nung siya po mga minamahal ay lumapit sa pamagitan siyempre ng pag-share ng kanyang mahal na kaibigan, mga minamahal, so happy na tayo po ating kapatiran, mga minamahal, dumalo dito nung marinig niya mga minamahal yung mga pangaral, mga sharing, yung lahat na pagsalita, mga salita ng mahal na Panginoon, hindi po siya ng mahal na Panginoon at ngayon nakita nyo, kasama natin na nagpupuri sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Walang masamang tao ang hindi kayang baguin ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Lahat naman tayo, mga minamahal, pare-pareho naman tayo. Dati-dati mga minamahal, talagang wala tayong sinasanto, wala tayong oras sa paglilingkod sa Diyos. Ngunit, nung kinahabagan tayo ng mahal na Panginoon, nagkakasama-sama tayo mga minamahal dahil sa habag at biyaya ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Lina Perez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. At dobleng paggalang at pagbati ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrada Almeda at sa mga ginintuang turo at aral na iniwan sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa inyo pong lahat, mga minamahal po namin mga kapatiran, sa lahat po ng mga pastoral workers na pinangangasiwaan po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang pong beloved daughter. At sa inyo pong lahat, mga minamahal namin mga kapatiran, madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong ito na muli po niya ipinagkalob sa akin. Ako po'y muli makapagpasalamat, sariwain at pasalamatan ang lahat ng mga biyaya at pagpapala, manghimala na pinagkalob sa amin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming pong buhay. Hallelujah.
Akin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, dahil po simula nung kami po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa pamamagitan po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved kuya. Hallelujah, na siya po ang nag-share sa amin mga minamahal, dahil tunay nga po mga minamahal na nakita po namin ang pagbabago ng aking beloved kuya, dahil nung hindi pa po siya nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, siya po talaga ay halos hindi na po umuwi ng bahay dahil po sa barkada mga minamahal. Subalit nung siya ay nakarating ng Maynila mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, ang aking kuya po mga minamahal, hallelujah, na halos lahat po ng mga bisyo ay nasa kanya. Siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Jesus, hallelujah. At tunay nga po mga minamahal, hallelujah, nag-share po siya sa amin na sa lahat ng mga pagpapala na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanya, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na kami po'y tumanggap dahil nagkaroon po ng banal na gawain po sa aming pong lugar, hallelujah. Dahil po nung una po mga minamahal, isa rin po ako sa mga nag-uusig mga minamahal, sa unang-una po sa mga kasuotan po mga minamahal ng ating mga minamahal na mga magagawa mga sisters po, dahil po mahaba po ang kanilang mga kasuotan, hallelujah. Dahil po sa kabanalan po mga minamahal, hallelujah. Sabi ko po sa aking sarili, dahil sinishiran po nila po ako mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, dadalo ako dito pero nakapantalon ako. Parang kinokontra ko po mga minamahal, hallelujah. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nung aking pong tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na Diyos at Hari ng aking buhay, at nagpabutis po kami sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga pong mga minamahal, hallelujah, na nagbago ang aming buhay, hallelujah. At sa tingin ko po mga minamahal, parang hiyang-hiya na rin po ako dahil po sa mga naisip ko mga minamahal na pag-uusig sa kanila. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord, amen. Bagamat di man karapat, dapat mga minamahal, ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binago po niya aking buhay, tinuruan na magsuot ng may kabanalan. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Dahil dati-dati pong mga minamahal, isa rin po ako, hallelujah, sa mga mahilig po mga minamahal sa mga disco kung anong kalayawan. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, isa po ako sa kinahabagan, binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, ang dakilang himala, mahal na Panginoong ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, ginawa po sa aking beloved anak mga minamahal, hallelujah, sa kagalingan ng kanyang karamdaman, dahil siya po ay nagkaroon mga minamahal ng sakit sa kidney failure mga minamahal. Namamaga po yung kanyang kidney mga minamahal, na tunay po yun ang mabilis na pagbagsak ng kanyang katawan. Hindi po siya nakakakain, nakakatulog, ni makainom man ng tubig mga minamahal. Konti lang po mga minamahal, hallelujah, na nagmukhang bangkay na po mga minamahal yung aking anak, hallelujah, bilang isang magulang mga minamahal. Nag-aalala po ako, subalit andyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala pong imposible sa Kanya mga minamahal. Hallelujah, at kami pinanalangin, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagsisi sa lahat ng aming mapagkukulang, hallelujah. Humingi ng kahabagan na pagalingin ng aking anak na kung mahal na Panginoong Jesus. Sabi ko, kung paano mo pinagaling aming mga kapatiran, hallelujah. Ako pinananalangin, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, na pagaling niyo pong aking anak, sabi ko po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na pinagaling pong aking anak, hallelujah, praise God, hallelujah. Praise the Lord, amen. Binigyan po siya ng kalakasan, mga minamahal, hanggang sa mga sandaling ito, tunay po na taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal ang dakilang himala na ginawa sa aking mahal na anak na nagtatrabaho po sa dako po ng Pampanga mga minamahal, hallelujah. Dahil po nung last December po mga minamahal, siya po ay umuwi dito po sa Dakong Pangansin, dito po sa San Carlos mga minamahal. Galing po siya ng trabaho, nag-duty po siya mga minamahal, dahil panggabi po yung kanyang duty mga minamahal, at madaling araw po bumiyahe po siya patungo dito. Hallelujah, nakamotor po siya. Sa pagdating
pagdating po niya dyan sa may dako po ng Bayangbang, mga minamahal, hallelujah, sa hindi po inaasang pangyayari, nataon po siya, mga minamahal, doon sa medyo madilim na lugar sa highway, mga minamahal, hallelujah. At hindi po niya napansin na may sinusundan po pala siyang kuliglig, mga minamahal, dahil po yung kuliglig wala po siyang ilaw sa likuran. At nung pagkaano po niya, mga minamahal, nabangga po niya yung sa likuran ng kuliglig, mga minamahal, hallelujah, malakas po yung pagkakabangga niya dahil po yung sa harapan po ng kanyang motor, mga minamahal, nagkawasak-wasak po yung sa harapan ng motor, yung mga ano po niya, at saka bumagsak sa lakas po ng umano po yung dibdib niya doon po sa may manubela po, mga minamahal, hallelujah. At sa himalang kapamaraanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa una dalangin na ating minamahal na Evangelista Estrada Almeda, alam po, yung bag po niya, mga minamahal, yung pumulupot po, mga minamahal, doon po sa manubelo upang ang aking anak, mga minamahal, hallelujah, hindi po siya tumalsik sa lakas po ng pagkakabangga po niya doon sa likuran ng kuliglig, mga minamahal, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa dakilang himala, pag-iingat niya sa buhay ng aking anak, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, na nakatayo po yung aking anak at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nakapag-drive pa po siya patungo sa aming bahay, hallelujah. At gasgas po, mga minamahal, ang kanya natamo, hallelujah, sa pag-aalala ko po, mga minamahal, dahil baka po may mga nangyari po sa kanya, mga minamahal, sa loob po ng kanyang katawan dahil sumasakit po yung kanyang dibdib, mga minamahal. Dinala ko po siya sa ospital upang ipa-x-ray lamang po, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mahintay po namin yung resulta ng x-ray, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa pag-iingat po niya, mga minamahal, dahil walang anuman po ang nangyari sa aking mahal na anak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus, the Lord, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, ang kagalingan po, mga minamahal, ng aking karamdaman dahil nagkaroon po ako, mga minamahal, ng face palsy, mga minamahal, mild stroke po, mga minamahal, hallelujah. Dahil po, lagi pong sumasakit yung aking ulo, nahihilo ako, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, minsan hapon ako nakatulog hanggang sa magising po ako, mga minamahal, na mga alas 4 ng hapon, hallelujah. Ako hilong-hilo, mga minamahal, hallelujah. At nung ako po, mga minamahal, ay akala ko po, mga minamahal, ay siya lang po itong pagod o lamig sa aking katawan dahil po sa gawaing bahay. Nung ako po magkape, nakahigop pa po ako, mga minamahal, ng kape. At nung magsubo na po ako ng tinapay, mga minamahal, hallelujah, hindi ko na po maibuka yung aking bibig. Naglak po, mga minamahal, yung aking bibig, mga minamahal, na tunay na ito aking ikinatakot dahil mag-isa lamang po ako sa aming bahay, hallelujah. Subalit ako lumuhod, nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkukulang, mga kainan, anuman ang aking nagawang pagkakamali sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ilang buwan din po, mga minamahal, na hallelujah, sabi ng aking anak ay magpa-check up ako dahil kasalukuyan po, mga minamahal, na pandemic po noon, mga minamahal, at bawal pang lumabas, hallelujah. Ako pinanampalataya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako pagagalingin at wala pang imposible sa Kanya. Sa una dalangin na ating beloved pastor, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. Ako Kanyang pinagaling, ni walang anumang uring klaseng gamot na aking ininom. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi man ako nagpa-check up. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hanggang sa mga oras na ito, taglay ko ang kalakasan, kagalingan, ipinagkalob sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Dahil po nung nakarang linggo, mga minamahal, hallelujah, yung aking pong anak, ilang araw po na sumasakit po yung kanyang tiyan, mga minamahal, dahil nga po hindi pa siya umiinom ng gamot, hallelujah. Sabi ko sa kanya, dahil hindi po tumitigil yung pagsakit ng kanyang tiyan, sabi ko, manalangin ka, anak, sabi ko. At ang naisip din po niya, mga minamahal, hallelujah, nagpa-check up po siya, mga minamahal, pero Beloved choir, please prepare. Nagpa-ultrasound po siya, mga minamahal, dahil po sa tagiliran po, mga minamahal.
Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil lumabas po yung result ng ultrasound po niya, mga minamahal. Tunay po na walang anumang karamdaman na nasa kanya. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagaling po siya, mga minamahal, sa Praise the pananakit Lord, ng amen. kanyang tiyan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtunayan at dahil sa gawin na po tayo sa oras, ay dyan na po katapos ang ating pupay kini ng mga buhay na patutuo. Habang naganda ating mga beloved choir members, ay tayo muna tumayo at tumawid tayo sa ating mga lapay. Praise the Lord. Amen. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin. Araw na ito ay gawa ng Diyos. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus makes me glad. Oh, Jesus make me glad. Jesus make me glad. I will rejoice, for Jesus make me glad. Jesus make me glad. Jesus make me glad. I will rejoice, for Jesus make me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord. I will rejoice, for Jesus make me glad. Jesus make me glad, Jesus make me glad. I will rejoice, for Jesus make me glad. Jesus make me glad, Jesus make me glad. I will rejoice, for Jesus make me glad. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen, praise the Lord. At minamahal, sa mga nabanggit kanina na talagang hindi na nabigyan pagkataon, lumimala Panginoon, ay kayo rin po'y makapagpasalamat sa mga sunod natin mga banal na gawain. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalin na papuri sa Diyos. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palagpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, Jesus. Hallelujah, hallelujah. He's so much Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Magsigap ang bawat isa mga minamahal. Ating may paabot ang ating pagpapasalamat sa Diyos. Napakahalaga madama ang kanyang banal na presensya. Kung sa ganang atin, hindi natin kaya mag-isa. Napakaraming humihila sa atin upang umatras. Ngunit tanging ang kalakasan ng Diyos ang nagbibigay sa atin upang tayo po'y magtagumpay sa bawat araw ng ating mga bakahi, ating hinaharap. Sa oras ng mga minamahal, sa huling awitin, para sa ating mga minamahal kapatid, di pa nakadamang banal na presensya. Dahil at ito malangin mga minamahal, hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin, pinagamamanapin ng Isus. Talastas mo bawat puso na yung mga anak. Wala kaming nais sa araw ito, kundi ikaw ay pasalamatan, itaas ang iyong dakilang pangalan, malapay noon. Humingi kami kapatawaran sa bawat nagawa namin pagkasala. Sa panalangin namin ginawa ng Evangelista Valdestrada, Almeida, patawarin mo ang bawat sampay noon. Nais na aming maglingkod sa iyo. Nais na aming madama yung banal na presensya. Nais na aming mapagkainit. Nais na aming maganap ang iyong mga kalooban, malapay noon. Pagpalay mo po kami lahat, malapay noon. At sa oras na lahat, sa panalangin namin ginawa ng Evangelista, aming sama-samang sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang ko sa kautan ng mighty Jesus kasautin, Jesus mighty name. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen.
struggles that breaks our hearts in two, sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathways grows dim and you just can't see him, remember he's still on the throne. Praise the Lord. Hallelujah. God is too wise to be mistaken. God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see his plan, and when you can't trace his hand, trust his heart. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 His is the master's plan. He holds our future in his hands. So don't leave us lost. So our hopes are found in him. We walk in present knowledge, but he's still the first and the last. And like a tapestry, he's weaving you Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. someday be just like him. Oh, God is too wise to be mistaken. God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see his plan, when you can't trace his hand, trust his hand. Oh, God is too wise to be mistaken. God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see his plan, when you can't trace his hand, trust his hand. God is too wise to be mistaken. And God is so good to be unkind. So when you don't understand, when you can't see his plan, when you can't trace his hand, trust his heart. When you can't trace his hand, trust his heart. And when you can't trace his hand, trust his heart. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko. God bless you, Lord God. Ibinigay mo kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin kong lahat mo, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganto? Oh Lord,
kami iyong pupuritan. Amin ka na makikita, tayo ay magsasama. O lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Ano ang may gaganti ko? Oh, thank you, oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't explain. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say that gratitude in my heart I could explain. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Come on and shout from the mountain, from the mountain. Claim it in the cities and streets, sing everywhere you go. Tell everybody, I'm gonna shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time that everyone knows, Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain, from the mountain. Proclaim it in the cities and streets, sing everywhere you go. Tell everybody, I'm gonna shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time that the whole world knows, Jesus is coming soon, so very soon. Palakpakan po natin sa Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ng pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa papuring awitin na yan at tunay nga po mga minamahal. Ang tangi nating nais talaga ay mapapurihan ang ating Diyos na buhay. Amen. Amen. At tayo po mga minamahal ay pinagpala sapagat meron tayong banal na gawain dito. Amen. Some of our beloved brethren talagang bumabiyahe pa kung saan napakalayo. Mga minamahal ba tayo? Tayo ay pinagpala mga minamahal. Meron tayo dito sa Pangasinan. Amen. At yan ay dapat natin ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pumalagpak po muna tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. Pagmulat mga minamahal, pagtulatan ng ating pong beloved preacher, ay muli ako bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay pong welcome sa banal na gawain natin mga Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinangunahan po natin pong ginagalang at minamalibang lista at beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida sa kanya pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved brethren, ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po natin pong beloved preacher, for Brother Buboy Nier sa kanyang mananak at beloved Sister Vines, ating beloved brethren, mga minamahal, mga kapatiran po natin na bagamat pagod na pagod kahapon, amen, pinipilit magising ang kanilang mga ulihan, bagang sa ganun mga minamahal, masunod lamang at mapapurihan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord at tutulungan mga minamahal that a sacrifice of worship, mga minamahal, napakalaga niyan. Amen. Sapagkat yan po ay itinuturo sa atin mga minamahal bilang pagpapasalamat natin sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo na pinunta kung sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw ito ang pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pong mahandog. Bakit po tayo kailangan magbigay? Ano ang ating ibibigay? Amen. Saan tayo magbibigay? Amen. Amen. At yan po mga minamahal ay ating pong tutugunan o sasagutin sapagkat ito po ay tinuturo na sa atin ng ating mga pastor mula pa noon nung tayo po ay nagsimula makakilala mga minamahal
naririnig na natin that every meron tayong banal gawain ay pinapaliwanag ang patungkol sa pagbibigay. Amen? Sabi dito sa aklat ng Deuteronomio 28:12-13. Sabi dito, mga minamahal, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. At gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim kung iyong didinggin ang utos ng Panginoon mong Diyos na kinutos sa araw nito upang sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Amen? Alam po ninyo, mga minamahal, sa bawat salita ng Diyos, nandun ang sikreto ng pagpapala. Amen. Kung titignan nyo, mga minamahal, ang mga pangako na ito, sabi ng Biblia, dati-dati nahihirapan ka kung paano dumating ang pagpapala, but God could able to open the heavens, the doors of heavens. Amen? Upang na sa ganun ibuhos ang pagpapala sa atin. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, even in any time, di ba sa atin mga minamahal, meron tayong tinatawag na gawat, meron tayong tinatawag na ani. Kuna na. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, sa mga Kristiyanong nagtatapat, all year throughout, mga minamahal, nandoon ang pag-alaga, ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka mapapasailalim, sabi ng salita ng mahal na Panginoon, kung iyo lamang didinggin at gawin, sundin ang salita ng mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, hindi ka hiram kundi ikaw ay magpapahiram. Amen. Hindi ka mapapasailalim. Ibig sabihin, di ba, sometimes ang buhay parang gulong. Sometimes nasa ibabaw, sometimes nasa ilalim. Sa tao yon, hindi nakakilala sa Diyos. Pero sa nakakilala sa mahal na Panginoon, ang sabi ng banal na salita, hindi ka mapapasailalim. Amen? Ikaw ay parating nasa ibabaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, yung ating pong pagsaganap ng mga bagay na ito, ay ito po'y magbubukas ng mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng Deuteronomio, Kabanata 30, talata 11-14? Sapagkat ang utos na ito na aking iniutos sa iyo sa araw ito ay hindi totoong mabigat sa iyo, ni malayo, wala sa langit upang huwag mong sabihin, sinong sasampa sa langit para sa atin at magdadala niyaon sa atin at magpaparig sa atin upang ating magawa. Niwala sa dako roon ng dagat upang huwag nating sabihin, sino ang daran sa dagat para sa atin at magdadala niyaon sa atin at magpaparinig sa atin upang ating magawa. Kundi ang salita ay totoong malapit sa iyo, sa iyong bibig, sa iyong puso, upang iyong magawa. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak, praise the Lord. Amen? Sometimes mga minamahal, sabi nga, bakit parang napakahirap sundin ang salita ng mahal na Panginoon? Hindi po totoo yun. Amen? Ang salita ng mahal na Panginoon nandyan sa ating puso. Kaya sabi nga, hindi ko na isusulat sa bato ang aking mga salita, kundi sa puso at isipan ng tao. Amen? Upang na sa ganon, hindi, nakakalimutan nila pag sa bato. Pero pag nasa iyong puso, nandiyan parati. Bago mo gawin ang pagkakasala, bago mo gawin ang conviction na talagang nandoon na talagang mararamdaman mo na ang mahal na Panginoon sasabihin siya, huwag mong gagawin niya. Bakit? Nandiyan sa ating mga puso. Amen? Pag dumarating yung oras, mga minamahal na pagbibigay, sasabihin mo, ayoko na. Hindi ako magbibigay. Para sinarinig natin, huwag, dapat magtapat ka. Bakit? Nandiyan sa ating puso ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang tangi mo lang gawin, mga minamahal, is really to decide and siguraduhin natin, mga minamahal, at ating sundin ang salita mahal na Panginoon. Lahat na maatiman nabasa nung una, maging sa pangalawa, mga minamahal, ng mga talata, nagsasabi diyan, nasa atin ang desisyon ng pagtupad sa salita ng mahal na Panginoon.
Ano ba yung utos ng mahal na Panginoon? Ang pagkakaloob ng ikasampung bahagi at handog. Sapagkat sinabi nga dito mga minamahal sa aklat ng Malakias, Kabanata ay 3, talata 7 hanggang 9. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo na pagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at manubalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng Makbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nang sumpa na masumpa, sapagkat niyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. So dalawa yon, ikasampung bahagi at handog. Magkasama parati yan mga minamahal. Ano ba yung ikasampung bahagi? Tithes yan. 10% of all the blessings that we receive from our good God. Ang kasampung bahagi, ito'y banal. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, yan po mga minamahal, parati itabi kagad natin. Pero kung titignan nyo yung talata mga minamahal, may kasama parati ang ikasampung bahagi. Meron tayong tinatawag na handog. Amen? Offering. Kaya nga sabi ng Biblia ng ating mga pastor mga minamahal, sa ikasampung bahagi is your tithes. Yung handog, pinakamababa na pwede mong ibigay, sabi ng propeta na malapay noon, is tapatan mo ang ikasampung bahagi. So, ibig sabihin, 10 plus 10, that is 20. Yan nagsisimula yung sinasabi nating 20% giving. Amen? Kaya po mga minamahal, for example, mayroon tayong 1,000 times 0.2 or ang ikasampung bahagi na 20% of that is 200. Amen? Kung mayroon tayong 100 times 0.2, that is 20 pesos. Kung tayo po may 10 piso na natanggap, times 0.2, that is 2 pesos. Amen. Ang tinuturo mga minamahal ay ang pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Hindi po tayo parating sinasabi 200. Amen? Kung wala ka natanggap na 1,000, hindi huwag ka magbigay ng 200. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal nakatanggap, ang kasampung bahagi handog, banal sa harapan ng Panginoon. Take note pa, mga minamahal. If you want to test the word and the promises of God, mayroon tayong kasabihan, mga minamahal. Sinasabi doon, magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, hindi mo iniintay na may darating sa'yo bago ka magbigay. Amen? Inuunahan mo. Hindi mo tinitingnan mga minamahal na, okay, di ba ako pinagpala? Hindi mo na ako magbibigay. Bakit? Kailan ka hindi pinagpala ng malapay no? Yung buhay natin na tayo po mga minamahal libre, na tayo nakakahinga ng hangin, tayo po malakas. Dumaan ang COVID-19, buhay pa rin tayo ngayon. Amen? Araw-araw, mga minamahal, mayroong mga patayan, mayroong mga sakuna, pero tayo pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Pagpapala yan galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, anong gagawin natin sa ikasampung bahagi at handog na yan? Ang sabi ng talatang 10, sabi niya, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo yung mga very, very crucial words dito. Ang kasampung bahagi handog, hindi ipinapadala. Dalhin mo. Amen? So, God needs our presence. Pag tayo magdadala natin kasampung bahagi, dalhin natin sa mahal na Panginoon. Hindi niya sinabing ipadala mo. Kasi nga hindi siya after sa pera. Ang after na mahal na Panginoon. Dahil napakayaman ng Diyos. Amen? Kaya tayo nagbibigay ay para makita ng Diyos gaano tayo nagtitiwala sa Kanya. Amen? Yung walang-wala ka ng pera, pero nandun mga minamahal, dahil narinig mo ang pagtutungkol sa salita ng mahal na Panginoon, nagtiwala ka, alam mong hindi ka pababayaan, yun ang hinahanap ng mahal na Panginoon. Nakita niyo marami nagpapatuto, sabi ng kanya mahal siya daw, mag-grocery ka, umili ka, tapos nang pinaliwanag ang pagbibigay, papalapit, ano ko? May nagsasarinig sa kanya, magbigay ka, ibigay mo yan. Noong una, ayaw niya, magagalitan ako ng mister ko, magagalit siya. Amen?
Pero nung ginawa niya mga minamahal, dahil sa pagnanais niya mga minamahal na talagang takot niya na suwayin ang kalooban mga Panginoon, ibinigay po niya ito mga minamahal. Sabi niya, bahala ka na sa akin mga Panginoon, siguradong aawain ako na mister ko pag-uwi ko. Pag-uwi niya mga minamahal, diretso sa kwarto. Sinasabi naman sa anak, magluto ka na. O, di umimik. Doon sa Panginoon, anong gagawin ko? Wala kami iluluto. Binigay ko. Maya-maya may kumatok sa pinto. Yung matagal na anak nilang hindi umuwi. Dala isang kaban, groceries, ang daming pagkain. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Nagtapat at nagtiwala ang ating mahal na kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sabi nga, kapag ikaw ay nagbigay sa mahal na Panginoon, hindi mo kailanman mapapahigitan ng Diyos sa pagbibigay. Amen? Siguradong masigit pa ang tatanggapin ng Kristiyano nagbigay. Kaya nga sabi niya, subukin mo ko sa bagay nito. Try me, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Para ba sinasabi niya, sige lang, ipapakita ko siya, gustong-gusto na ipakita, subukan mo lang ako. Ito lang gawin mo. Ibig kasamang bagay na ito, gawin mo lang, ako na ang bahala sa mga susunod. Amen? Pero kapag ang Kristiyano hanggang sa oras ito'y bantulot sa pagtitiwala sa tama na Panginoon, talagang hindi natin makikita ang pagpapala. Amen? Hindi talaga natin mararamdaman ang pagpapala. Hindi talaga natin mga minamahal maipapakita na ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Bakit? Tayo mismo na hindi magtitiwala. Pero sa mga taong nagtitiwala sa Diyos, ang sinasabi ng Biblia, kailanman hindi tayo ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na pong hawakan yung ating pong may kasabong bahagi at ating pong mahandog. At ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Lord Brother Saldi de Guzman, upang ito po'y basa-basa ng ating mga Panginoon. Tayo po natin magising na po. Amen.